nasa kalagitnaan na po nagpapasalamat. Mga minamahal, marahil po mga minamahal, lumapit na po mga minamahal. Palakpakan po na natin mga minamahal ang ating dakilang Diyos. Mga minamahal, akin na po pinagkakaloob sa ating beloved sister Alma Milo. Mga minamahal, at maganda po ang susunod ng pasalamat mga minamahal sa ating beloved Ramil Morante. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Nagpapabot din po ako Amen. ng Hallelujah. dobleng paggalang po sa ating minamahal at ginagalang na assistant sa ating minamahal at Pastor Wildy Estrada Alveda at ganun din po sa ating assistant pastor Lina C. Almeda at sa mga beloved Almeda family, sa ating pong mga pastor workers at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran, isang magandang madaling araw na po sa ating lahat. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa oras na ito dahil ako po'y kanyang muling ginahabagan upang may pahayag ang lahat ng mga dakilang gawa ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aming buhay. Alam niyo po mga minamahal, noong kami po'y hindi pa po nakakakilala sa gawa ito, napakagulo po ng aming buhay. Wala po itong kapayapaan mga minamahal. Andiyan na magulo po ang aming buhay. Andiyan na yung uncle po namin ay siya po yung unang na-save sa gawain ito at sinira niya po ang aming mga magulang at ito po'y pinaunlakan nila po mga minamahal. Andiyan na yung buhay namin na buhay na talagang napakagulo po, pamilyang walang kapayapaan po ay talagang ito po'y binigyan po ng kaayusan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Papasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil nung ako po'y bata pa po mga minamahal, mayroon po akong karamdaman na allergy po sa aking katawan na andyan na kapag talagang yung pasintabi po sa mga kumakain na kapag yung kamay ko po, yung mga butil-butil po ay talagang nagtubig yan hanggang sa magiging nana po mga minamahal. Talagang kumakalat po yan sa aking kamay, sa aking paa, hanggang ganun din po mga minamahal. Umabot din po yan sa aking ulo na talagang dumating po yung time na talagang kinalbo po ako ng aking mahal na ina at nag-stop po ako ng isang taon sa aking pag-aaral dahil nahihiya po ako sa aking itsura po mga minamahal. Alam niyo po, pina-check up din po ako ng aking mahal na ina. Subalit ang mga gamot na inireseta ng doktor ito po'y pansamantalang kagalingan lamang po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, ang ginawa na lamang po ng aking mahal na ina, siya po ay nag-ayuno at nanampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po ang karamdaman kung yan mga minamahal, ito po ay unti-unti nilinis ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Magmula noon hanggang sa ngayon mga minamahal, talagang hindi na po yan bumalik po mga minamahal, kaya lubos-lubos ko po ipinagpapasalamat yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. May share ko lamang din po mga minamahal, talagang ang pagbibigay po ay susi ng pagpapala po mga minamahal. Andyan na nung paparating po yung graduation po mga minamahal, talagang andyan na marami pong babayaran po sa school, lalo't magagraduate po yung dalawang anak ko noon mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, ang sabi ko talagang pinapanalangin ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na bilang isang ina mga minamahal, dahil magagraduate po yung dalawa kong anak, gusto ko rin pong kahit na maitreat lamang po sila na kumain po sa labas mga minamahal. Ngunit dahil nga po dyan na sa kukulangan po ng financial, talagang sa isip ko lamang po yun mga minamahal, talagang ipinapanalangin ko rin po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po, yung plano ko po mga minamahal dyan na mas higit pa po sa ibibigay ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po, nung nagbibihis na po kami ng aking anak, papunta po sa graduation niya po mga minamahal, tumawag po yung pinsan ko po na tinatawag po ng aking anak na panganay na mami po mga minamahal. Diyan na nag-video call po sila, sabi niya, anak, sabi niya, kunin mo yung panghanda mo sa graduation mo sa lola mo, diyan sa kabilang bahay. Sabi niya, kaya alam niyo po mga minamahal, talagang diyan na kung kumilos po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, talagang hindi po talaga siya, talagang hindi niya po pagkukulangin po mga minamahal, dahil
pagkatapos po ng graduation niya, andyan na naman po yung ibinigay niyang pahabol po na panghanda po ng aking mahal na anak. Kaya talagang Amen. Praise the lubos-lubos Lord. kong ipinagpapasalamat yan sa ating pinakamamahal na Jesus. Hindi lamang din po yan mga minamahal dahil pasukan na naman po mga minamahal at talagang halos isang linggo po na talagang yung pag-ulan po ay talagang nararanasan po natin at kami rin po ay apektado dahil yung aking mahal na asawa ay talagang hindi po yan nakakalabas upang magbenta po mga minamahal. Andyan din po na bibili na naman po ng mga gamit sa school, subalit andyan po yung panalangin ko sa ating pinakamamahal na Panginoon na kahit notebook lang at papel po dahil sabi ko sa ating pinakamamahal na Panginoon kahit notebook lang po mga mahal na Panginoon dahil ibabalik na lamang po nila yung mga bag na pinaglumaan nila. Subalit andyan na ang talagang ang ibinigay po ng ating pinakamamahal na Panginoon talagang siya po yung nag-provide dahil hindi lamang po notebook kundi bag at uniform talagang kinompleto po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya lubos-lubos ko po yan ipinagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil dati-rati po, may share ko lang po, nung maliliit pa lamang po kami, dyan na wala po kaming service po sa pagdalo po mga minamahal, dyan na talagang nilalakad po namin minsan sa highway upang makatipid po ng pamasahe, papunta po rito sa gawain. At minsan din po talagang nag-aarkila po ang aming mahal na ina at talagang wala pa pong gawain, nagtatabi na rin po yan ng pamasahe namin, nag-iipon na po siya mga minamahal. Subalit sa pagbibigay po ng may katapatan, sa kahabagan lamang po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, andyan na kami rin po ay talagang pinagkalooban na rin po ng sariling sasakyan na talagang magagamit po sa pagdalawa sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya ipinagpapasalamat namin yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil bagamat hindi po ako karapat-dapat, ako po'y kinahabagan ng ating pinakamamahal na Jesus bilang isang mang-awit sa kanyang banal na ubasan. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos. God bless you po sa ating beloved sister Alma Milo. Mga minamahal sa pagpapalang yan. Mga minamahal. Tunay mga minamahal. Hindi lamang sa karamdaman. Mga minamahal ang kagalingan. Ang kanilang natanggap. Mga minamahal. Hindi sa kanilang patotoo. Mga minamahal. Hallelujah. Ng pagbibigay. Mga minamahal siyang susi ng pagpapala. Mga minamahal. Dahil sabi nga mga minamahal. Hallelujah. Kapag inuna mo. Mga minamahal. Hallelujah. Dapat hanapin muna ninyo ang kanyang kaharian at ang kanyang katwiran at ang lahat ng mga bagay ay pawang idaragdag ng mahal na Panginoon. Kapag inuna mo ang kalooban ng ating dakilang Diyos, nagampanan mo, maminamal yung tungkulin, maminamal sa mundong ito, maminamal bilang isang tunay na Kristiyano, maminamal, sabi ng mahal na Panginoon, maminamal lahat ng bagay ay idadaragdag sa iyo. Hindi lamang sa pagpapalang physical, material, financial, lalong higit mga minamal ang pagpapalang spiritual, maminamal, hallelujah, dahil po maminamal, hallelujah, sa oras na ito, maminamal, sila po ay ginagamit sa ubasan ng ating dakilang Diyos na buhay. Puri po, minamahal, ang ating dakilang Diyos, minamahal, muli tayo po magpatuloy, minamahal, kung nakanda na po, minamahal, sa ating pong beloved Romel Moranti, mga minamahal, kung nakanda po, mga minamahal, hallelujah, at sundan po yan ng ating beloved Sister Nida Bakuyag. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagluwalhati, at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Ako'y nagpapabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Welde Estrada Almeida at ngayon din po sa mga hindi malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida Kumon, sa beloved children at sa buong Almeida family, ngayon din po sa ating beloved pastoral workers, beloved elders po na ating pong kapiling ngayon, sa inyo rin din po mga minamahal na kapatiran, magandang madaling araw na po sa ating lahat. Praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon Jesus. Unang-una po ang pagpili at pagtawag po sa akin ng mahal na Panginoon na ako po ay napabilang po sa ministry pong ito. Noon din po nung wala pa po ako sa Jesus Miracle Crusade ay napakagulo po ng aking buhay. Wala po akong kapayapaan. Diyan po ang aking bisyo na pag-iinom ko po ng alak, pagmumura at pagsisinungaling. Diyan din po ang aking mahilig ko po sa mga babae. At napakagulo din po ang aming pagsasama po namin ng aking mahal ko pong asawa.
hindi po mabilang ang aming awayan po namin. At at umaabot din pa po ito sa punto na ang aking mahal ko pong asawa ay nasasaktan ko po siya sa physical po. Ngunit sang araw po nung may nag-share po sa akin ng mga kabutihan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at sa patuloy niya pong patuloy na pag-share po sa akin, sang araw po ako po ay dumalo at nagpabautismo po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Salamat po sa mahal na Panginoong Hesus. Mula nung ako po ay nabautismo po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang lahat ng aking mga hindi kaayayang mga gawa ko po, yun po inalis at ako po ay binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. And praise the Lord. Hallelujah. Salamat po sa mahal na Panginoon at pinapasalamat ko din po sa mahal na Panginoon nung ako po ay namoroblema po sa gagastusin ko po sa panganak po ng aking mahal na asawa ko po. Ang aking ginawa ko po ay nanalangin at nagpuri. Salamat po sa mahal na Panginoon. Yung aking problema ko pong yun ay yung po ay nilutas po ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Salamat po sa mahal na Panginoon at pinapasalamat ko din po sa mahal na Panginoon ang aming sa amin po sa mga pag-iingat po sa patuloy pong pag-iingat po sa amin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lang po. Amen. Amen. Po. Praise the Lord. Puri nga nating dakilang Diyos. Gabisyo po sa ating beloved brother Romero Moranti, mga minamahal sa pagpapalang yan, mga minamahal. Hallelujah na tunay, mga minamahal ang ating Diyos na nakilala, mga minamahal ay Diyos na nagbabago ng buhay ng isang tao, mga minamahal. Dahil marami, mga minamahal ang naghahangad, mga minamahal, mabago ang kanyang buhay, mga minamahal. Hallelujah, sa mga hindi nakakasumpong ng katotohanan, mga minamahal, hallelujah, dahil hindi mabago, mga minamahal ang kanyang buhay, o kapag dumating din ang karamdaman, mga minamahal, hallelujah, marami po ang nagbibikti, mga minamahal, subalit, mga minamahal, sa ministeryong ito, mga minamahal, hallelujah, nasumpungan, mga minamahal, may totoong pastor, mga minamahal, na nanalangin araw at gabi, mga minamahal, upang mga pinili, mga minamahal, ay tatawagin ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, hallelujah, sabi nga ng Apostol Pablo sa 2 Korinto, ang kabanata 5:17, mga minamahal, kung ikaw ay na kay Kristo, dapat ikaw na talaga ay bagong nilalang na, mga minamahal. Bakit, mga minamahal, tinawag na bagong nilalang, mga minamahal? Dahil nakilala mo ang katotohanan at ang katotohanan ang nagpalaya sa iyo. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay po rin po, mga minamahal. Ang ating dakilang Diyos, muli tayo may patuloy, mga minamahal. Akin na pong tinatawagan, ating beloved sister Nida Bakuyag, mga minamahal. Hallelujah. At sundan po ng ating beloved brother Janjan Aquino. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri at pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Dobling paggalang at Amen. pagbati po Hallelujah. sa ating beloved Pastor Will Estrada Almeida. Di natin malilimutan ang mga turo at aral ng ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeida. At mabati rin po ako sa ating mga kasama po, nating mga elders, sa inyong mga kapatiran na magandang madaling araw na po. Hallelujah. Praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus, pagkat nabigyan po ako ng pagkakataon na ipahayag ko po ang mga kabutihang ginawa sa aming buhay. Hallelujah, praise God. Alam niyo mga minamahal, pinapasalamatan ko ang mahal na Panginoong Yesus dahil nansan pong na kinhabagan din po ako ng mahal na Panginoong Yesus na ako po ay makakilala pong minamahal. Dahil dati pong mga minamahal talagang nansan na napakahirap ko po talagang akayin sa mga ganitong gawain dahil isa po akong katolikong dikandado nga po, sabi nga po nila. Ngunit sa aking pagkakatoliko po mga minamahal, nansan na hindi ko naranasan yung mga himala, talagang nansan yung mga karamdaman namin, karamdaman ng aking mga beloved kong anak na talagang lagi kami sa doktor po mga minamahal hanggang sa andyan ang isang kapatiran po mga minamahal na talagang hindi po ako tinigilan na ako po'y hayuan ng hayuan. Magpatotoo po sa akin po mga minamahal na mga ginagawa ng mahal na Panginoon sa gawain ito po mga minamahal hanggang sa isang araw na nagkaroon ng karamdaman ng aking beloved kong anak na siya po ay dinapuan ng galis po mga minamahal na talagang mula ulo hanggang sa kanyang talampakan na
ito po'y punong-puno ng galis po mga minamahal na halos wala ka na pong mahahawakan. Hallelujah. Alam niyo mga minamahal, dinala ko po ito sa paggamutan. Ngunit wala pong kagalingan po mga minamahal. Talagang napakarami na pong mga ginagawa ko po mga minamahal na sabi po nila para gumaling ang aking anak, ngunit bigo po ako mga minamahal. Hanggang isang araw na sa aking paghahanap ng kagalingan ng aking anak, naalala ko po yung isang kapatiran na lagi pong nag-share po sa akin na dito po sa gawang ito po ay anumang klaseng karamdaman ay kayang pagalingin ng mahal na Panginoon Jesus. Alam niyo mga minamahal, sinubukan ko po mga minamahal na sumama po sa kanila. Ang gawain po mga minamahal is dito po sa dako po ng Marikina po mga minamahal. Handyan po mga minamahal, ng time na yun po mga minamahal, araw ng linggo po yun mga minamahal. Nandiyan po sa aking pagdalo po mga minamahal, dahil first time ko pa lang po mga minamahal makadalo po sa mga ganitong gawain po mga minamahal. Alam niyo po, malayo pa po ako mga minamahal, naririnig ko na po mga minamahal ang pag-aawitan po mga minamahal. At talagang ansan po na noong pagpasok ko po mga minamahal lamang po sa banal na gawain po mga minamahal, talagang tunay na ibang-iba po yung aking nararamdaman po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, habang ako po mga minamahal, yung sinasalubong po ng mga kapatiran na nakaputi po, naka-uniform po ng mga puti po mga minamahal, dahil linggo po yun mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na pakiramdam ko po sa aking mga paa po mga minamahal, hindi nakasayad po sa lupa, na talagang grabe po ang kagalakan ko po mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, sa pagpupuri lamang po mga minamahal na hindi pa po ako nakakarinig ng mga ganitong mga papuring awit po mga minamahal, ngunit nararamdaman ko po yung pagpupuri po mga minamahal na talagang tumatagos sa aking puso po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, tunay nga na sa mga pagpupuri lamang po, talagang nararamdaman ko na po ang presensya ng mahal na Panginoon Jesus. Nung patotoo na po mga minamahal na mga ganito po mga minamahal, na talagang nakinig po ako ng mga patotoo po mga minamahal, dahil ako pinamamangha sa mga patotoo ng mga kapatiran po mga minamahal na ang cancer nga po mga minamahal dito po mga minamahal ay, hallelujah, sila po ipinapagaling ng mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Sarit-saring mga patotoo po ng aking napakinggan po, maging ang kitong po mga minamahal na nandiyan po mga minamahal na siya po ay nung tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Jesus, siya po ay pinagaling ng mahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo mga minamahal, sa aking pakikinig ng mga patotoo, nagkaroon po ako ng pananampalataya. At alam niyo po, pagkatapos ng banal na gawain, ako po ay tumanggap po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Tinanggap ko po ang mahal na Panginoong Jesus bilang hari at tagapagligtas ko po mga minamahal ng aking buhay. Hallelujah, praise God. At pagkatapos ng banal na gawain, ako po ay tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoong Jesus. At andyan po mga minamahal na nagpatuloy po akong dumalo po sa banal na gawain ito po ng 3 beses sa isang linggo po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, sa aking pagdalo po sa kahabagan ng mahal na Panginoon Jesus, wala pa po akong isang buwan na dumadalo po sa banal na gawain ito po mga minamahal. Napansin ko na lang po ang balat po ng aking mahal kong anak na sa kahabagan ng mahal na Panginoon Jesus, sa pangunat panalangin po ng ating mahal na Pastor Estrada Almeida. Nandiyan po mga minamahal, ito po ay pinatuyo, nilinis, pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po mga minamahal, sa aking pagdalo po mga minamahal, nandiyan na talagang napakarami pong mga naranasan ko po mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, dati po mga minamahal na baguhan pa lang po ako mga minamahal, talagang nandiyan na noon po mga minamahal, talagang grabe po ang pag-uusig ng aking mga beloved kong mga kapatid, mga buong pamilya po umuusig po sa akin po mga minamahal. Hanggang sa aking beloved husband po mga minamahal. Talagang grabe po mga minamahal ang aking pinagdaanan. Ngunit, alam niyo po mga minamahal, ansan na kapag ako po'y dumadalo po mga minamahal noon,
Yung aking damit po mga minamahal na aking isusuot po mga minamahal. Wala pa pong banal na gawain po mga minamahal. Kinabukasan pa po mga minamahal. Alam niyo po, hapon pa lamang po mga minamahal, inililipat ko na po yung aking isusuot sapagkat ayaw ko pong mahadlangan patungo sa banal na gawain. Ganun po yung aking mga pinagdaanan sapagkat ako hinahadlangan po ng aking beloved husband noon. Talagang maging ang aking sapatos na isusuot ko po mga minamahal. Ito po ay itinatago niya po mga minamahal. Pero hindi po hadlang ipo ito mga minamahal upang hindi po ako makadalo sa banal na gawain. Minsan po mga minamahal, nakatsinelas na lang po ako mga minamahal. Ngunit hindi ko po ito kinakahiya dahil makarating lang po ako sa banal na gawain dahil wala nga po akong isusuot po mga minamahal dahil nga ayaw nga po akong padaluin ng aking beloved husband. Alam niyo po mga minamahal, ansan din po yun mga minamahal yung nung dumalo po ako mga minamahal. Alam niyo po, talagang sinasarahan na po niya ako ng pintuan po mga minamahal. Hallelujah, praise God. Ayaw niya po talaga akong papasukin. Hallelujah, praise God. Natutulog na lang po ako dyan sa pinto po mga minamahal. Ganun po yung aking mga naranasan nung baguhan pa lang po ako. Ngunit hindi ko po ito tinignan. Patuloy po akong dumalo po sa banal na gawain. Inisip ko na lang po mga minamahal. Kahit ganyan akong hinahadlangan ng aking beloved husband. Sabi ko, mahal na Panginoon, kahabagan mo rin siya, tawagan mo rin siya. Sabi ko po, alam niyo po, isang araw na siya po ay tinawag din po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Talagang tunay na napakabuti ng mahal na Panginoong Jesus sapagkat bagamat napakahirap po yung aking pinagdaanan, nandiyan po mga minamahal na talagang hindi po ako naglikat ng dumalo po. Hallelujah. Kahit lalakarin ko na lang po ang banal na gawain po mga minamahal. Andiyan na, umiiyak na lamang po ako mga minamahal. At pag sumasakay na lang po ako ng jeep po mga minamahal patungo sa banal na gawain. Hindi ko na lang napapansin hindi ko na po napapansin pala na ako pala ay umiiyak ng tulo yung aking luha po mga minamahal. Hindi ko po maintindihan. Dahil gusto ko pong makadalo. Gusto ko pong mga minamahal makarating sa banal na gawain. Alam niyo po, pag dumadating po ako sa banal na gawain, sinasalubong po ako kagad ng banal na presensya ng Panginoon. Talaga, pinapalakas niya po ako. Alam niyo po mga minamahal, sa patuloy na paglilingkod ko po noon po mga minamahal, sa kahabagan ng Panginoon, tinawag po ang aking beloved husband. Hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat ako sa mahal na Panginoong Jesus. Pagamat noong una, inusig po ako at yan ay tinawag din po ng mahal na Panginoong nakapaglingkod din po siya mga minamahal. Ng ilang taon din po mga minamahal kung di po ako nagkakamali. 15 years din po siya nakapaglingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoon bago siya kinuha ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya nagpapasalamat ako sa mahal na Panginoong Jesus dahil po patuloy po akong kinakahabagan ang aking buong pamilya po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, pinapasalamatan ko rin po ang mahal na Panginoong Jesus na alam niyo po mga minamahal yung aking beloved na apo na kasama po namin, ang mga minamahal, yung maliit na bata dyan na kasama po namin. Dahil may kapilyuan po yung batang yan po mga minamahal. Alam niyo po, meron po kaming lamesa po mga minamahal. Lumusot po doon sa ilalim ng lamesa po mga minamahal. May butas po yun na maliit po mga minamahal. Na ganito lang kaliit po mga minamahal. Hindi po namin alam, hindi po namin namalayan ng aking beloved manugang po mga minamahal. Akala namin po, nagbibiro lang po yung bata po mga minamahal. Kasi minsan po may kapilyuhan po. Yung pala po mga minamahal, yung kanyang kamay po na ipasok na dun sa butas ay hindi na po matanggal po mga minamahal. Alam niyo po, yung bata po mga minamahal ay iyak na po mga minamahal, pawis na po dahil hindi niya po matanggal yung kanyang kamay.
iniisip ng aking labat manugang na lalagarihin na lang namin yung lamesa po mga minamahal para matanggal yung kamay, yung kamay niyang nakapasok doon po mga minamahal, kaya lagarihin na lang po yung kahoy po mga minamahal. Ngunit alam niyo po, pinaisip sa akin ng malapay na sal. Rebuke na ako ng rebuke. Hallelujah, Jesus name, hallelujah, Jesus name. Sabi ko, alam niyo po mga minamahal, ako po ay nagsisi po mga minamahal, malapay na sus. Patawarin mo kami sa aming mga pagkukulang. Sabi ko po, kung saan man kami nagkulang. At nilakasan ko po yung review ko po, hallelujah in Jesus name, hallelujah in Jesus name. Sabi ko po, bigla po niyang natanggal po yung kanyang kamay po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Alam Lord. niyo po, salamat sa man na Panginoong Jesus dahil kahit na pawis po siya, nung tingnan namin yung kamay niya po mga minamahal, wala pong pilay po mga minamahal, may bakas lang po mga minamahal. Ngunit, iningatan po siya ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoong Jesus na nandiyan po mga minamahal na patuloy po kami kinakahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nandiyan na siya rin po yung nagpo-provide ng aming mga pangangailangan pang araw-araw po mga minamahal. At pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na patuloy kaming nakakadalo sa kanyang banal na gawain. At pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa mga pagpapalang financial, material, physical, lalo digit ang pagpapalang spiritual. Kaya bago po ako magtapos po mga minamahal, kami po'y mag-aalay ng mga papuring awit sa ating pinakamamahal na Praise the Panginoon. Lord. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tama natin ang Diyos. Di ako mapapalisa. Kasama natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Di ako malulungkot. Di ako matatakot. Kasama natin ang Diyos. Maan man ako sa'yo, di ako malulunod. Tumaan man ako sa apoy, di ako masusunog. Kasama natin ang Diyos. Di ako mangangamba, di ako mapapalisa. Kasama natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Di ako malulungkot, di ako matatakot. Kasama natin ang Diyos. Tumaan man ako sa iyo, di ako malulunod. Tumaan man ako sa apoy, di ako masusunog. Kasama natin ang Diyos. Di ako mangangamba, di ako mapapalisa. Kasama natin ang Diyos. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang Panginoon Jesus.
Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Lahat po ay magsabi na praise the Lord. God bless you po, beloved sister Nina Bakuyag, sa yung pinagpalang patotoo na yan at sa papuring awitin na inalay nyo sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Purihin natin pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah sa kanilang sa kanyang dakilang pangalan, sa kanyang pag-iingat. Hallelujah. Even doon na grabe pong mangusig yung kanyang beloved husband noong araw, mga minamahal. Ngunit may kasabihan nga, walang matigas na puso kapag Diyos ang humipo. Praise the Lord. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na pong tinatawagan na ating beloved brother, Jan Aquino. Pakinggan po sila natin kung paano sila pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At sila po ay susundan po na ating beloved sister, Miriam Reyes. Kung wala po ang ating beloved brother Jan Aquino, atin na po tinatawagan ating beloved brother Mark Rolin Dumalanta. At kindly po maghanda ating beloved sister Miriam Reyes. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglululhati, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Praise the Lord. Ako'y nagpapabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Almeida at ganun din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida sa buong, ganun din po sa buong beloved children, sa buong beloved Almeida family, ganun din po sa ating beloved pastor workers at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Ako po'y bumabati ng isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po'y nagpapasalamat sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus. May share ko lang po sa inyo mga minamahal. Nung 5 years old po ako ay 2 beses po ako nakonfine sa ospital dahil po sa sobrang pananakit po ng aking tiyan. Ako po'y na-ultrasound at na-laboratory test. Ngunit negative po ang result. Ang ginawa po ng aking mahal na ina ay nagpa-back up prayer po sila dito sa pastoral house at may dumating na beloved workers sa hospital upang ako ilihans at sa kaabagan na ating pinamamahal na Panginoon Jesus at sa unang dalangin na ating minamahal ginagalang pastor Wildy Estrada Almeida, ako pa ay pinagaling ng ating pinamamahal na Panginoon Jesus. Pinapasalamatan ko din po sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus sa kagalingan na pinagkalam niya po sa akin dahil dati-dati pa lang po nung bata po ako. Ako po ay may karamdamang asma at sa tuwing natake po ng aking karamdamang asma ay pinapashake up po ako ng aking mga magulang at halos lahat ng kinikita ng aking mahal na ama ay napupunta lamang sa doktor. Ngunit nung kami nakakilala sa gawing ito, sa patuloy na pagdalo, ang aking karamdamang asma ay inalis ng ating pinamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Pinapasalamatan ko din po sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus sa pag-iingat niya rin po sa amin sa araw-araw, sa mga patuloy na pinagkakaroon sa amin magmula sa financial, physical, material, at higit sa pagpapalang spiritual. Kaya nga dito lang po ang lahat ng pasasalamat ay sa ating pinamamahal na Panginoon po lamang. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. God bless you po, beloved brother Mark Rolin Dumalanta, sa iyong pinagpalang patotoo na yan. Salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah sa kanyang pag-iingat, sa kanyang pagpasok sa araw-araw, at ganun din po sa kanyang pag-aaral. Purihin natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. At mga minamahal, bago po tayo magpatuloy, akin pong pinaghahanda ating beloved sister Miriam Reyes at sundan po sila nating beloved brother Jan Aquino, ating Mirasol de Vera, Liamar Saklit, beloved brother John Dumundon, Giancarlo Rosario, beloved sister Mirasol de Vera, Hannah Villaruz, at ganoon din po ang ating beloved sister Ashley de Los Santos. Mga minamahal, kindly po mga minamahal. At bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, tayo po tumayo at magpuri tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel.
who only know it wondrous things, who only know it wondrous things. Blessed be the glorious name forever. And let the whole world be filled with His glory. Amen, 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 and amen. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. You only know in wondrous things, only know in wondrous things. And blessed be His glorious name forever. And let the whole world be filled with His glory. Amen, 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 and amen. Great is the Lord, and is greatly to be praised in the city of our God, in the mountain of His holiness. Beautiful situation, the joy of the whole earth. Is Mount Zion, the sides of the north, the city of the great King. Is Mount Zion, the sides of the north, the city of the great King. Great is the Lord, and is greatly to be praised, and the city of our God, and the mountain of His holiness. Beautiful situation, the joy of the whole earth. Is Mount Zion, the sides of the north, the city of the great King. Is Mount Zion, the sides of the north, the city of the great King. Sanya ay lapit mo sa akin, upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa iyo, Diyos, ko'y nakarating. O Kristo, Ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin sa bawat oras ng aking buhay. Pupurihin mo Ikaw. Ang pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus. Sa iyo, Diyos, ito ay tunay, tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal, kaya't nag-awit ko'y para sa'yo. O Kristo, Ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin sa bawat oras ng aking buhay. Pupurihin ko Ikaw. Create me a clean heart, O God, and with your right spirit within me. Create me a clean heart, O God, and with your right spirit within me. Oh, cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and in your
damdamin. Isang pusong tapat ang sa akin ay likay. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong alisin. Ang Espiritong Banal papagaliin. Ang galak na dulot ng iyong pagbibigkas, ibalik at ako'y gawin mong tapat. Praise the Lord! Glory to God! Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Mga minamahal, tayo na po ay magpatuloy sa paglalahad ng buhay na patutuo. Kindly po mga minamahal, pag natawag po ang inyong pangalan, kindly po lumapit na po kayo mga minamahal kaagad para hindi po tayo ma-delay. Ngayon natin na po tinatawagan ating beloved sister Miriam Reyes at sila po susundan ng ating beloved John Carlo Rosario. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulahati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po Amen. lamang. Praise the Lord. At ako din po ay nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal at ginagalang na dearly beloved Pastor Willie Estrada Almeida. At ganoon din po, patuloy po nating inaalala ang mga banal na turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ganoon po, ako din po ay bumabati sa buong beloved Almeida family, sa lahat ng ating beloved pastoral workers, at sa inyong lahat, mga beloved kapatiran, isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Hallelujah, Praise the Lord. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Sa patuloy niyang paggabay at paggabay sa aking buong sambahayan, at ganoon din po sa kanyang pag-iingat sa araw-araw, sa kanyang pag-provide ng aming pangailangan sa araw-araw. At ako din po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na andyan na ako ay tinuruan niya magsuot ng may kabanalan, mga minamahal, sapagkat dati-rati po talagang hindi ko po kaya na magsuot ng may kabanalan, mga minamahal. Hallelujah. Ngunit andyan po sa dakilang kahabagan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, talagang yan po ay ako po ay unti-unting binago ng ating pinakamamahal na Jesus at Praise the tinuruan Lord. kung paano magsuot ng may kabanalan, mga minamahal. At akin din pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Jesus na diyan na sa pagbabago ng aking buhay, mga minamahal. Kung dati-rati po mga minamahal, talaga napakagulo ng buhay ng ibang lingkod, mga minamahal. Talagang wala pong kapayapaan sa puso-isipan. Ngunit ako ay muling maglingkod sa ating pinakamamahal na Jesus. Talagang andyan po na binigyan niyo po ng kapayapaan sa puso't isipan, mga minamahal. At ako din po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Sa patuloy na andyan na patuloy na pagbibigay niya ng kalakasan sa akin, mga minamahal, sapagkat maalala ko po, mga minamahal, year 2010 po, mga minamahal, ako po ay na-diagnose na mayroon po akong thyroid cancer, mga minamahal. At sabi ng aking doktor, 2 taon na lamang daw po itatagal ng aking buhay, mga minamahal. Ngunit sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Jesus at sa unang panalangin ng ating beloved Pastor Willie Estrada Almeida, andyan po na ako'y kinabagan ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Andyan na ayaw balingkod at talagang dinugtungan ng buhay ng ating pinakamamahal na ang aking buhay ng maraming taon pa, mga minamahal. Hallelujah. Hindi ko po lubos maisip na kung ako po ay hindi kinabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon, malamang wala na po ako sa inyong harapan na talagang nagpapatotoo, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon na sa ako'y muli niya kinabagan, mga minamahal. Hallelujah. At binigyan muli ng pagkakataon upang siya ay muling aking mapaglingkuran, mga minamahal. Hallelujah. Amen. At akin din po pinapasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah.
bagamat hindi po karapat-dapat, talagang andyan na ako ay kanyang minarapat upang maging isa sa kanyang mga awit, mga minamahal. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat-lahat ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Diyos po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ang lahat po ay magsabi na praise the Lord. God bless you po, beloved sister Miriam Reyes, sa iyong pinagpalang patutuo na yan. Napakabuti po natin pinakamahal na Panginoon Jesus dahil po siya ay may taning na minamahal ang buhay, mga minamahal. Ngunit sa kanyang panlalamig, nandyan yung paalala. Ibig sabihin, pag pinaalalahanan tayo mga minamahal at ating pinakamahal na Panginoon Jesus, mahal tayo ng ating Diyos, mga minamahal. Ganon po mga minamahal. At salamat mga minamahal sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus sa kanyang panlalamig. Nandyan yung paalala. Dapat may taning ng kanyang buhay, mga minamahal. Ngunit siya ay nanumbalik na maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus at nagpakainit at sa kahabagan nating pinakamahal na Panginoon Jesus sa unang panalangin nating mahal pastor, Will Estrada Almeida, yung kanyang karamdaman, mga minamahal, na may taning na po, mga minamahal. Siya po ay pinagaling ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Glory to God. Ganon kabuti ang ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Basta ikaw ay magpakumbaba, mga minamahal, magsisi at ibalik mo ang iyong unang pag-ibig sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Glory to God. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Atin na pong tinatawagan na ating beloved brother Jan Aquino, kung nandyan na po siya, mga minamahal. Kung nandyan na po ang ating beloved brother Jan Aquino, kindly po mga minamahal. Praise the Lord. At kung wala pa po, mga minamahal, atin na pong tinatawagan ating beloved brother John Carlo Rosario. Praise the Lord. Maghanda po ating beloved sister Mirasol de Vera. And further po, ang Praise the pinagmatas Lord. na pagpuri, pagluluhati, patakilay sa ating pinakamahal, Panginoon po lamang. Praise the Lord. Dobling paggalang, pagbati sa ating minamahal ginagana Pastor Will Estrada Almeida, agad po sa mga dilimutang mga aral at turo ng ating assistant pastor, Lina C. Almeida, agad po sa buong Bilamita family, beloved elders, beloved pastoral workers, and youth rin po minamahal na kapatiran. Ako po yung nagpapapo na sa pagpapalang madaling araw po sa ating lahat. Ako yung napupuri ng papasalamat sa ating pinakalpang Jesus, nandiyan po na ako yung nagbigyan muli ng pagkakataon upang ipang inawang kaputihan sa aking buhay. Magpapasalamat sa ating pinakalpang Jesus niya po na ako yung napupuri ng papasalamat sa ating pinakalpang Jesus niya po na way back year March 22, ako po yung nakanalas ng trangkaso. 10 days wala pong kain dahil wala pong panlasa. Niya po na ako po ay nanghina, nanghilo na minamahal niya po na ako yung nandesisyon na magpatingin po sa manghilot ko may pilay ba o wala aking likod. Minamahal niyo po na pagkatapos po ng panghilot, minamahal niyo po na may pilay po yung aking likod. Minamahal niyo po na yan po yung dahilan ng aking trangkaso na 10 days. Yan po na sabi ko sa sarili ko, bakit ko ito naranasan? Naranasan ko ito dahil gusto ng pinakalpang Jesus na bumalik po ako sa pagdalo. Minamahal, pinamahal. Ayun po, April 4, 2021, supper po yan. Ako yung nagsisisi na pupuri sa ating pinakalpang Jesus niya po na yung after preaching liyan, yung aking trangkaso na 10 days, istang po pinanggaling ng pinakalpang Jesus Praise niya the po Lord. at ako din po ay tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan nating pinakalpang Jesus. Yung aking pilay po sa akin, likod ay standing ko pinagaling ng pinakalpang Jesus. Kaya lubos-lubos kayong pinapasalatan sa ating pinakalpang Jesus niya dahil sa ginawang kabutihan po sa aking buhay. Pinapupuri pa sa ating pinakalpang Jesus niya po na sa patuloy na papabay na aming sa pang-araw-araw niya po na patuloy na pagkabay, pag-iyan po sa aking pagbabiyahe mula sa Dagupan, minamahal niya po na upang mag-training po sa TISDA, minamahal. Kaya lubos-lubos kayong pinapasalatan sa ating pinakalpang Jesus dahil hindi kami pinapabayaan bagaman di ko karapat-dapat. Noon ako'y patuloy na kinakabahan bilang mga awit. Kaya hanggang dito lang po. Ang lang ko pinapasalamat ay sa ating pinakamahal Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. God bless you po, beloved John Carlo Rosario, sa pinagpalang patutuo na yan. At last year 2021, mga minamahal, o kasagsagan ng COVID, naranasan din niya mga minamahal yung
trangkaso na wala na po ng gana sa pagkain, wala ng pangamoy. Kaya nandyan, patuloy sila sa pagdalo at sa tulong at kahabagan nating pinakamahal na Panginoon Jesus, yung kanyang karamdaman na yan, mga minamahal na sintomas po ng COVID, ito po ay pinagaling ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Glory to God. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. At lahat po ay magsabi na praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Atin na po tinatawagan ating beloved Sister Merasol Libera at maghanda po ang ating beloved brother June Dumondon. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po, ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati para po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na Pastor Wildy Estrada Almeida, ganoon din po sa mga hindi malilimutang turo at aral ng ating ginagalang si San Pastor Lina C. Almeida, sa lahat po ng beloved Almeida children, sa lahat po ng elders na kapiling natin ngayon, sa lahat po ng beloved pastoral workers, at sa atin pong lahat, ako po ay nagpapaabot ng isang magandang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po ay nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil muli akong nabigyan ng pagkakataon para muling pasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Labis-labis ko pinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil itong darating na pasukan, mga minamahal, pinapasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil ang inyong lingkod, mga minamahal, ang totoo yung sinasabi sa banal na pulpito ng pagtatapat ay susi ng pagpapala. Amen. At kailanman hindi tayo gagawing buntot, mga minamahal, kundi gagawin tayong ulo. Labis-labis kong ipinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil itong pasukan, mga minamahal, ang iyong lingkod, mga minamahal, from helper, mga minamahal, na promote ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, na ako yung magmamanage ng buong kantina ng aming school, mga minamahal. Kaya labis-labis kong pinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, ang pagpapala na patuloy na pinagkakaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Pinagpapasalamat ko din sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil yung aking pangatlong anak, mga minamahal, sa kanilang apat, mga minamahal, medyo siya yung may mahina pagdating sa school, mga minamahal. Pero dahil ang ating pinakamamahal na Panginoon, dahil nung last month, mga minamahal, nag-apply siya na kumuha ng course ng TESDA, mga minamahal. Sa pagpasok sa TESDA, mga minamahal, hindi iyon biro-biro dahil marami silang nag-apply, pero limitado, may bilang lang ang kailangan nila, mga minamahal. Yung pagtawag ng TESDA, pagpapala na yon, mga minamahal, sa aking mahal na anak. Hindi doon natatapos yung pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil nung last week, mga minamahal, in-interview siya, mga minamahal. Sa lahat, mga minamahal, sabi nga na aking mahal na kapatid, napaka-buti ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil siya yung sa lahat, mga minamahal, kung yung may mga talino, mga minamahal, hindi na natin pagtataka ng mga minamahal na makapasok sila, mga minamahal. Pero yung aking mahal na anak, mga minamahal, hindi sa pagdadown sa aking mahal na anak, pero talagang napakalaking imposible, mga minamahal, na makapasa, mga minamahal, ang aking mahal na anak sa interview. Kaya labis-labis kong ipinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil ipinasa siya ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At labis-labis kong kundi ipinagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, mga minamahal. Every time na maririnig ko, mga minamahal, ang COVID, mga minamahal, ang inyong lingkod talagang labis-labis na nagpapasalamat dahil ang inyong lingkod, isa sa mga naging close contact, mga minamahal, dahil yung dating naging principal ng aming schoolahan, mga minamahal, ay nakasalamuha ko siya, mga minamahal, sa kanilang tahanan, mga minamahal. Nung hindi ko alam, mga minamahal, na yung kanyang nararamdaman, mga minamahal, ay COVID na yon, mga minamahal. Halos isang linggo, mga minamahal, pag uwi ko sa aming tahanan, galing dito sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, mga minamahal, pagbukas ko ng aking cellphone, mga minamahal, nakita ko, mga minamahal, ang maraming condolences, mga minamahal, para sa kanya. Sabi ko,
doon ko naalala mga minamahal na nakasalamuha ko siya ng halos isang linggo mga minamahal. Bilang isang ina mga minamahal dahil kasama ko yung aking mga anak sa aming tahanan. Labis akong nag-alala dahil first contact ako mga minamahal hanggang sa pumunta din ako sa school na aking pinagtatrabahoan. Sabi ng mga teacher, nawalitaan mo na yung nangyari kay ma'am. Sabi nila, hindi ako nag-respond sa kanila mga minamahal dahil yung time na yon nakasalamuha ko din sila mga minamahal. Pag ako nagsalita na naging first contact ako, mga minamahal, magpapanik silang lahat. Kaya labis-labis ko pinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil yung nangyaring yun, mga minamahal, ang abang lingkod, mga minamahal, hindi pinahabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil ang abang lingkod nung time na yun, before ako makapasok sa school ulit, mga minamahal, nagpa-rapid test ako mga minamahal. Ang inyong bang lingkod ay pinag-ingatan at ginawang negative ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Kaya labis-labis ko yung pinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Ang lahat ng pag-iingat at pagpapala na patuloy na pinagkakalob ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Kaya ang iyong bang lingkod, labis-labis na nagpapasalamat dahil ang iyong bang lingkod ay hindi man karapat-dapat, ngunit patuloy na minamarapat ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus na gamitin bilang isang mga awit. Kaya't hanggang lahat ng kapurihan, pasasalamat para sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus po lamang. Amen. Praise the Lord. God bless you po, beloved sister Mera Soldevera, sa iyo pinagpalang patotoo na yan. Talagang tama po yung sinasabi niya mga minamahal na ang pagbibigay ay susi po ng pagpapala. Dahil hindi ka lang mga minamahal kapag ikaw ay nagtapat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, hindi lang sa physical, spiritual, material na pagpapala, mga minamahal, ikaw ay ingatang lubos sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus kapag ikaw ay namumuhay na may kabanalan at binibigay mo ang 100% pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ganon ang ating ganon po ang ating hallelujah. Maani mga minamahal kapag ikaw ay nagbibigay ng may buong katapatan sa iyong ikapo at handog, mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus dahil doon sa school na kanya pinapasukan, mga minamahal, talagang close contact pa siya, mga minamahal, sa kanilang principal na COVID, mga minamahal, at ito po'y binawian ng buhay. Ngunit ang ating beloved kapatid, nung nagparapid test siya, mga minamahal, siya po ay iningatan na ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Negative po ang resulta, mga minamahal, sa kanyang rapid test. Ganon, magpala ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Glory to God. At bago po natin tawagin ang ating beloved brother June Dumondon, kindly po kung mayroon pong gustong humabol na magpahayag ng buhay na patotoo, kindly po magpalista po kayo, mga minamahal, dahil sa sister may 2 na lamang po, mga minamahal, at sa beloved brother may 3. So total of 5 na lamang po, mga minamahal. At bago po tayo magpatuloy sa mga paglalahad ng buhay na patotoo, habang naghahanda po ang ating beloved Children's Choir, tayo po'y tumayo at magpuri sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, ay gawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya, at purihin
Praise the Lord. Beloved brethren, let's all welcome the beloved Children's Choir, San Carlos City, Outreach, Pangasinan. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus.
di kang kapiling. Bawat araw ako'y iyong akayin. Patnubayan mo at sa aking landasin. At sa aking paglaki, ako sa'yo'y di lalayo. Jesus, mananatili ka dito sa aking puso. Ika'y aking susundin at paglilingkuran. Ikaw, Jesus, ikaw lamang, ngayon at kailanman. At sa aking paglaki, ako sa'yo'y nilalayo. Jesus, mananatili ka dito sa aking puso. Ika'y aking susundin at paglilingkuran. Ikaw, Jesus, ikaw lamang, ngayon at kailanman. At sa aking paglaki, ako sa'yo'y nilalayo. Jesus, mananatili ka dito sa aking puso. Ika'y aking susundin at paglilingkuran. Ikaw, Jesus, ikaw lamang, ngayon at kailanman. Ngayon at kailanman. Ngayon at kailanman. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po. Ating pong beloved children's choir. Purihin na po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At bago po tayo magpatuloy mga minamahal, ating pong ipinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Atin din pong ipinapabot ang dobling paggalang at pagbati po ng magandang madaling araw sa ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Willie Estrada Almeida, the end time prophet of our loving God, at maging sa kanila pong mga beloved children, amen, to the whole beloved Almeida family. At lagi po nating inaalala po, mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin na ating pong beloved Mama Dear, ating pong dearly beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida. Amen. At maging sa ating pong mga beloved elders nating pong kapiling, beloved preacher, amen, beloved choir member, beloved instrumentalist, sa mga beloved pastoral worker, amen, sa pangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, amen, at ating pong beloved Ate Vines Nier, praise the Lord, at maging sa ating pong mga minamahal mga bisita, ating pong mga beloved viewers sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, isang mapagpalang madaling araw po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Pumalakpak po muna tayo ng malakas, mga minamahal, sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At tayo na po magpatuloy mga minamahal sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved brother June Dumondon. Amen. At sundan po ng ating pong beloved sister Hannah Villaruz. Praise the Lord. Praise the Lord. Ang pinakamatas na pagpupuri, pagpapasalamat, pagdadakila ay sa ating kataas-taas ng Diyos lamang. Amen. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Praise the Lord.
Double and honor and respect to our beloved evangelist, Pastor Will Estrada Almeida, ang huling propeta sa ating kapanahunan, at ganoon din po ang pag-alala sa mga aral at turo po ng ating beloved assistant pastor, Lina C. Almeida, at ganoon din po sa mga beloved children, mga Almeida children, ganoon din po sa kanilang mga manugang at apo, at ganoon din po agbati, praise God, sa ating pong beloved ordained preacher, beloved Kuya Boviner, sa kanyang pong beloved daughter, Ate Vines niya, purihin po ating pinakamamahal na Panginoon, maging po sa ating mga elder, praise the Lord, sa mga manggagawa sa mga naubasan nating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at ganoon din po ang pagbati po sa mga awit, praise God, at ganoon din po sa aming mga kapwa po, mga manunugtog, praise God, sa ating mga kapatiran bago at datihan, at ganoon din po ang pagbati sa ating mga inigilo at minamahal na mga taga-subaybay sa ating pong live webcast viewers, praise God, sa ating pong YouTube at Facebook, purihin po ating pinamamahal na Panginoon. Magandang pong umaga na po sa ating lahat. Hallelujah, purihin ng Diyos. Hallelujah. At napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ako po ay muli pong magpasalamat, mga minamahal, praise God. Hallelujah. Tunay po, purihin po ating pinakamamahal na Panginoon. Isa rin po ako sa tinawag natin pinakamamahal ng Panginoon sa gawaang ito. Praise God. Talaga pong maging pagpapala po sa akin na ako po ay mapabilang po sa gawaang ito, sapagkat mga minamahal, hindi ko po akalain, mga minamahal, na makakarating po ako sa gawain natin pinakamamahal ng Panginoon. Ang tunay na Diyos, nandito po ang ating pinakamamahal ng Panginoon na kumikilos po sa ating buhay. At talaga pong sa kanang akin, mga minamahal, hindi ko po kayang baguhin aking sarili. Praise God, hallelujah. At tunay po, mga minamahal, na ginawa ko po ang lahat, mga minamahal, para lamang po mabago po ang aking buhay, maalis po aking mga masamang bisyo, maging po aking masamang ugali. Praise God. Tunay po, mga minamahal, wala pong ibang magbabago po sa atin, kundi po ang tunay na Diyos na buhay, mga minamahal. Alam niyo, praise God, hallelujah, masabi ko rin po, mga minamahal, kami po ay tinuruan po, mga minamahal, magandang asal po, mga minamahal, ng aking mga magulang. Subalit, mga minamahal, grabe po ang hatak ng sanlibutan, mga minamahal, hallelujah, sa ating pinagisnang dambuhalang relihiyon, mga minamahal. Sadya pong, mga minamahal, napakarami pong pagsubok, napakarami pong mga bisyo, mga minamahal, ang aking pong mga minamahal naranasan sa aking buhay. Praise God, hallelujah. Kala ko po, mga minamahal, dahil po sa mga bisyo ng mga minamahal, ako po, mga minamahal, ay dumating sa punto, mga minamahal, ako po ay mababaliw na po, mga minamahal, dahil sa aking bisyo. Praise God, hallelujah. Lahat po ng aking ginawa, mga minamahal, para naman pantustos sa aking bisyo. Lahat po, mga minamahal, mga bagay na hindi po nakarumal-dumal, di kaayos sa ating pinakamamahal ng Panginoon, para lamang pangtustos sa aking bisyo, ay ginawa ko, mga minamahal. Praise God, hallelujah. Grabe po, mga minamahal, ang sanlibutan ito, mga minamahal, punong-puno mo ng kasamaan. Subalit, purihin po ang Diyos, mga minamahal. Ako po, nung matagpuan ko po ang gawang ito, mga minamahal, tunay po, mga minamahal, ang Diyos dito ay kumikilos, nagbabago ng buhay, mga minamahal. Ang sabi ko sa aking sarili, mahal ng Panginoon, dapat noon pa nakilala na kita. Hindi na po ako nakaranas ng mga masamang bisyo. Subalit, mga minamahal, lahat ng bagay, mga minamahal, pinahintulutan ng Diyos para sa kabubuti natin. Praise God, hallelujah. Alam niyo ba, mga minamahal, hindi naman po sa paninira paninira ng aking puri, mga minamahal. Ako po, mga minamahal, ay nanggaling po sa isang magulong tuhanan, mga minamahal. Ang aking mahal na aking mahal na ina, praise God, hallelujah. At tunay pong hindi po nagkasundo hanggang sa dumating na sila maghiwalay, mga minamahal, hallelujah. Ako po ay mag-edad, mga minamahal, ng 3 taong gulang lamang po, mga minamahal, na maghiwalay aking mga magulang, praise God, hallelujah. Ako po, mga minamahal, ay nandun pa, mga minamahal, sa duyan, mga minamahal. Inalagaan po na aking mahal na lola. Alam niyo pa, mga minamahal, praise God, napakabuti ng Diyos. Ang sabi ng Biblia,
Naroon pa lang tayo sa sinapupunan ng ating mahal na ina, tayo po tinawag na ng ating pinakamamahal na Panginoon. Magulo po aming tahanan, mga minamahal, nakiwalay po aking mahal na ina at aking mahal na ina, aking mahal na ama at aking mahal na ina, praise God, hallelujah. Dahil po sa kanilang pag-aaway, mga minamahal, nasunog po ang aming bahay, praise God, hallelujah. Katunayan, mga minamahal, ako po'y naiwan po sa duyan, mga minamahal. Nung time na yun, mga minamahal, naglalagablab po ang aming bahay. Dahil nga po, mga minamahal, wala pong nag-aalaga, mga minamahal sa akin, mga minamahal. At tunay po, mga minamahal, aking mahal na luna lamang ang nandun po sa aming tahanan, mga minamahal. Alam niyo po, mga praise God, hallelujah, naubos na po, mga minamahal, sa lakas po ng sunog, mga minamahal, ang aming tahanan. Ako po'y naiwan sa isang duyan, mga minamahal. Napakabuti ng Diyos sapagkat, mga minamahal, tayo po, mga minamahal, nilaan ng Diyos para sa gawain niya. Magamitin po niya sa gawain natin pinakamamahal. Purihin ng Diyos. Alam niyo pang minamahal, hallelujah. Sinalba po ako ng aking mahal na lula, mga minamahal, 3 taon lamang po, mga minamahal, hallelujah. Grabe po, nasunog po yung balat ng aking lola, mga minamahal, sa kapagkat ako po yung tinakbo, mga minamahal, doon po sa duyan habang naglalagabla po ang aming bahay. Ganon po kagulong aming buhay, mga minamahal, praise God. At ganon din po, mga minamahal, ang aking mahal na kapatid na isa na pong manggagawa na ginagamit na rin po ng pinangamahal na Panginoon doon po sa dako ng Cebu City, praise God, hallelujah. Alam niyo po, mga minamahal, nung aking kabataan, mga minamahal, ako po sa niya pong magulong tao, mga minamahal, dahil sa aking bisyo. Aking mahal na kapatid, mga minamahal, na tunay pong, yan po, mga minamahal, ay hinabol ko po, mga minamahal, ng panaksak, mga minamahal. Sa grabe pong takot ng aking mahal na kapatid, mga minamahal, praise God, hallelujah. Nanggaling po, mga minamahal, sa aming bahay, mga minamahal, ang aming pong bahay sa dako po ng Tayog, mga minamahal, praise God, hallelujah. Gilid po kami ng kalsada, mga minamahal, highway po itong aming bahay, mga minamahal. Yung aking mahal na kapatid, mga minamahal, hinabol ko po ng panaksak, mga minamahal, dahil grabe mo, mga minamahal, nung araw, praise God, hallelujah. Tunay po, mga minamahal, na wala pa akong kinatakutan, praise God, dahil tunay po, mga minamahal, na sa aking paghabol sa aking mahal na kapatid, mga minamahal, lumundag po siya sa aming gate, mga minamahal, hallelujah. Yung pong aming tahanan, mga minamahal, gilid po ng highway. Ang mga sasakyan, mga minamahal, talaga pong 2 lanes, mga minamahal. Tunay po, mga minamahal, ang aking mahal na kapatid, paglundag niya po sa mga minamahal, sa backward, mga minamahal. Siya namang pagdating ng isang malaking sasakyan, mga minamahal, praise God, hallelujah. Alam niyo pa, mga minamahal, hindi pa kami nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon. Paglundag niya po sa gate, mga minamahal, pagdating ng isang malaking sasakyan. Alam niyo pang minamahal, umabot po, mga minamahal, ng mga 10 metro, mga minamahal, yung sasakyan. Pag preno po niya, mga minamahal, halos po, mga minamahal, yung papuntang south po, mga minamahal, yung sasakyan. Bumaling po siya ng papuntang north, mga minamahal, sa lakas po ng impact, mga minamahal. Yung aking mahal na kapatid, mga minamahal, pinag-ingatan na ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi po siya nasagasaan. Ibig sabihin, mga minamahal, yung mga bagay na yun, mga minamahal, praise God, hallelujah, hindi talagang inilalaan ng ating pinakamamahal na Panginoon na nandun pa tayo, mga minamahal, sa ating magulong buhay. Nung araw, mga minamahal, tayo po pinag-ingatan natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, purihin ang Diyos, mga minamahal, hallelujah, sa gawang ito, mga minamahal. Napatunayan ko ang Diyos ay totoo, mga minamahal, sapagkat, mga minamahal, ang iyang abang lingkod, mga minamahal, nung araw, mga minamahal, mag-isa lamang po ako, mga minamahal, na dumadalo sa gawang ito, sa dako ng Metro Manila. Doon po ako nasib sa Main Church, mga minamahal, sa dako ng Sabarte, praise God, hallelujah. Alam niyo, mga minamahal, nilalakad ko po ang banal na gawain sa dako po ng Luneta, mga minamahal, magmula sa amin. Kami po nakatira sa Tondo, Manila. Nilalakad ko hanggang sa may Luneta Park, mga minamahal, praise God, para lang po makapagsamba, makapagpuri sa pinakamamahal na Panginoon. At ganoon din po, mga minamahal, aking pagdalo, magmula po, mga minamahal, sa dako ng Ibinida hanggang po sa Sapang Palay. Praise God, ang gawain po natin sa Novaliches, sa Barte, mga minamahal. Nandiyan po, mga minamahal, ang sakripisyo naming pagdalo. Kami po, mga minamahal, ay nakakadumadalo sa gawain para naman po makapag-overnight, makadalo sa gawain, mga minamahal. Kami po ay nakikisakay para lamang po, mga minamahal, makadalo sa gawain, nandiyan ang sakripisyo. Praise God, hallelujah. Alam niyo, mga minamahal, sa aming pong paglilingkod sa Diyos, mga minamahal,
At tunay po na ang Diyos, mga minamahal, hindi po nakalimutan ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ang mabubuting bagay, mga minamahal, praise God, na tayo po ay ang ginawa natin sa harapan natin pinakamamahal na Panginoon, bagamat mga minamahal sa buhay natin Kristiyano, praise God, hallelujah. At tunay po mga minamahal, habang tayo ay tumatagal, ganoon din po mga minamahal, patuloy pa tayong nililinis ng ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo mga minamahal, praise God, bago kami mga minamahal, bago po ako mga minamahal, bago kami pinagpala ating pinakamamahal na Panginoon, grabe pong persecution, praise God, hallelujah, grabe pong pagsubok ang aming napagdaanan, kaliwat kanan, mga pag-uusig, mga minamahal, praise God, hallelujah, aking naranasan, bago po ako mga minamahal mag-church sa gawang ito, praise God, hallelujah, at ganun din po mga minamahal, ako po ay naghintay ng pagpapala ng Diyos, mga minamahal na iyang pangako. Alam niyo, praise God, hallelujah, habang naglilingkod po ako sa pinakamahal na Panginoon, patuloy po akong nagpapagamit sa inyong banal na gawain, mga minamahal. Unti-unti ko pong naisama mga minamahal, aking mga mahal sa buhay, ang aking mga lola, ang aking mga kapatid, praise God, hallelujah. At ganun din po mga minamahal, aking may bahay, ganun din po ang mga minamahal, lahat po ng in-laws ko, mga minamahal, mga bayot hipag ko po sa gawain ito, mga minamahal, puri natin pinakamamahal na Panginoon. Tunay po mga minamahal, na kung paano kung pagpapala sa akin ng mga banal na Panginoon, ganoon din po kanila tanggap, mga minamahal. Ang aking malabayaw, napakarami rin bisyo, mga minamahal, subalit tinawag din sa gawang ito, mga minamahal. Imposible po mga minamahal na baguhin natin ang ating sarili, subalit mga minamahal, dahil sa Diyos natin pinaglilingkuran sa gawang ito, mga minamahal, ang Diyos ay nagbabago ng buhay. Praise God, dahil nagpapala. Hanggang sa ako po mga minamahal, kami po ay pinagkaroon ng tahanan, pinagkaroon kami ng praise God, sasakyan natin pinakamamahal na Panginoon sa dako ng Cebu City. Praise God, binigyan kami ng magandang negosyo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise God. At tunay po mga minamahal, sa patunay paglilingkod, tunay po mga minamahal na masabi po namin mga minamahal, ang Diyos natin pinaglilingkod ay tunay Diyos na buhay. Hallelujah po rin natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat mga minamahal, umabot pa ako sa aking karawan nung last week mga minamahal na nandiyan pa rin mga minamahal ang kalakasan, kalusugan, pag-iingat natin pinakamamahal na Panginoon at kapayapaan, maging po mga minamahal pagkapala niya, pag-provide aming pangangailangan sa pinansyal, sa physical at sa spiritual. Puri natin pinakamamahal na Panginoon at akin na pong ibinabalik lahat ng kapurihan at pagpapasalamat sa ating dakilang Diyos lamang. Amen. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo mga minamahal ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved brother June Dumondon sa kanyang pinagpalad buhay na patutuo. Amen. Napakabait ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Ang tao, amen, tayo po, bilang isang tao, wala tayong kapangyarihan. Amen. Wala tayong kapangyarihan baguhin. Amen. Yung ating pagkatao, maging yung pamumuhay natin, yung ating buhay, mga minamahal. Amen. Wala po tayong kapangyarihan, mga minamahal. Tanging ang ating pinakamamalapeng Diyos lamang. Amen. Ang may kakayanan. Amen, mga minamahal. Kaya tayo pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos sapagkat isa tayo sa pinili ng ating pong pinakamamalapeng Diyos upang ating siyang paglingkuran, mga minamahal. Amen. Kaya bilang isang pinili ng ating pong pinakamamahal na Jesus, amen, binigyan tayo ng kapangyarihan ng ating dakilang Diyos, amen, labanan, amen, ang gawa ng kaaway, mga minamahal. Meron na tayong kapangyarihan, mga minamahal, amen, bilang anak ng Diyos, mga minamahal. Meron tayong kapangyarihan, amen, tanggihan, lahat, mga minamahal, ng mga hindi nakalulugod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Kahit ang ating beloved kapatid, mga minamahal, amen, talagang labis ng kanyang pagpapasalamat sa ating pong pinakamamalapeng Diyos sapagkat hindi lamang siyang pinagpala ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Halos lahat ng kanyang buong sangbahayan, mga minamahal, amen, sila po, mga minamahal, ay pinagpala ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. At tayo na po magpatuloy, mga minamahal, sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Atin pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved Sister Hannah Villaruz at sundan po ng ating pong beloved Brother Liamar Saklit. Praise the Lord.
Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluhati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Ako Praise rin the po ay Lord. nagpapabo ng dobleng paggalang at pagbati sa ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida at sa mga di malilimutang turut aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina Kumon Almeida at ganoon rin po sa buong beloved Almeida children at sa atin rin pong beloved pastoral workers at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Ako po ay nagpapabot ng isang magandang madaling araw na po sa ating lahat. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpupurit ng papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pagbibigay niya po ng ganito ang pagkakataon sa oras na ito upang mapasalamatan ko po ang kanyang kabutihan. Pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa lagi-lagi niya pong pag-ingat at paggabay sa amin, lalo na rin po sa aming beloved mother na kasalukuyan po ay nasa ibang dako ng bansa. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa lagi niya pong pagbibigay ng blessings at sa lagi niya pong pagpo-provide ng aming daily needs. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat hindi man po ako karapat-dapat ay kanya po akong ginabayan, kinahabagan at ginagamit sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa lagi niya pong pagbibigay ng wisdom, knowledge, and understanding sa amin pong pang-araw-araw na pamumuhay. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Jesus sapagkat sa aking beloved brother po na bunso ay andyan po na may pilay po, ngunit sa kahabagan lamang po ng ating pinakamamahal na Panginoon ay andyan po na kanya po itong pinagaling. Pinapasalamatan ko rin po ang Amen. Praise ating the Lord. pinakamamahal na Panginoon sa papapalang pisikal, pinansyal at higit-higit sa pagpapalang espiritual. Kaya bago po ako magtapos ay nais po namin mag-alay ng mga makalangin na awitin. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Whose hearts are set
from strength to strength until we see you face to face. Hear our prayer, oh Lord God Almighty. Come bless our land as we seek you, worship you. Hear our prayer, oh Lord God Almighty. God bless our land as we seek you, worship you. For you are holy, for you are holy, Lord. For you are holy, for you are holy, for you are holy, Lord. For you are holy, for you are holy, for you are holy, Lord. For you are holy, for you are holy, for you are holy, Lord. Hear our prayer, oh Lord God Almighty. Come bless our land as we seek you, worship you. Hear our prayer, oh Lord God Almighty. Come bless our land as we seek you, worship you. Hanggang dito na lamang po ang pinakamataas ng pagpupuri, pagluluhati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen! Praise the Lord! Pumalakpak po tayo ng malakas, mga minamahal. Dati pong pinakamamahal na Panginoon, everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. God bless po sa ating pong beloved sister Hannah Villaruz. Amen. Sa kanyang pinagpalat buhay na patotoo, maging sa pinagpalang papuring awitin. Amen. Inialay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. At bago po tayo mga minamahal magpatuloy, tayo po muna'y umawit. Amen. Ating pong ipagpag yung ating pong inaantok na diwa, mga minamahal. Amen. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with there is Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day with there is Jesus, sweeter than the day before. I live for there is Jesus. Day after day, I live for the Jesus. Oh, come what may, thy sweet Holy Spirit, rely on me. I live for the Jesus. Day after day, an angel of the Lord came down to earth one day, and He sat here in my room as I began to play. A smile formed on His lips as the tears in His eyes, and I asked Him what was wrong. The angel did reply,
singing to the Master, ran all the way all day long. And it never fails to warm my heart, no matter where I go. No way God loves God will do good, and angels know it so. Ipalakpak natin ang ating mga kamay, umawit sa Diyos ng may tagumpay, sapagkat tunay siyang kahanga-hanga, dakilang hari ng mga bansa. Ipalakpak natin ang ating mga kamay, umawit sa Diyos ng may tagumpay, sapagkat tunay siyang kahanga-hanga, dakilang hari ng mga bansa. Umawit ng papuri sa Diyos, umawit ng papuri sa Diyos, umawit ng papuri sa Diyos na hari, sa Diyos na hari ng mga bansa. Halina't umawit sa kagalakan, purihin siya't pasalamatan, sa himig na awit di mabibilang. Sabay-sabay sa palakpakan, halina't umawit ng aleluya. Sa ating buhay siya ang ligaya, siyang kahintaan at katotohanan, umawit sa kagalakan. Halina't umawit sa kagalakan, purihin siya't pasalamatan, sa himig na awit di mabibilang. Sabay-sabay sa palakpakan, halina't umawit ng aleluya. Sa ating buhay siya ang ligaya, siyang tanging daan at katotohanan, umawit sa kagalakan. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating po pinakamamalaking Jesus. Amen. At bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, atin po munang ipag-pray. Amen. Tayo po sama-samang manalangin. Atin pong ipanalangin yung ating pong pagsasalu-saluhang coffee break, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. O dahil mapagpala ng mga Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo, marami pong salamat malapay noon sa dakilang pagkakataon, pribileyo na pinagkaloob mo sa bawat sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod o malapay noon. Hallelujah. At kami sama-samang dumulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan, kami nagpapakumbaba, nagsisisi, kabagan mo po kami at patawarin sa lahat ng aming mapagkukulang malapay noon. Aming idinadalangin sa iyo sa mga oras na ito ang aming pong pagsasalu-saluhang coffee break o malapay noon. Basbasan mo po ito. Hallelujah. Pagpalain, magsilbing panggising sa aming pong mga inaantok na diwa malapay noon. Hallelujah. At ibalik mo po ng billion-trillion times ng pagpalang ito malapay noon sa pangkalatang dalangin ng aming pong dearly beloved and honorable evangelist Pastor Wilde Estrada Almeda. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Jesus has a table spread where the saints of God are led. He invites His chosen people, come and dine. With His manna He doth feed and supplies our every need. Oh, this sweet song with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He will feed the multitude, turn the water into wine, to the
With His manna He will feed and supplies our every need. Oh, 'tis sweet to sup with Jesus all the time. Come and dine, the Master calling. Come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He'll friend the multitude, turn the water into wine. To the hungry call them now, come and dine. Come and dine, the Master calling. Come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He'll friend the multitude, turn the water into wine. To the hungry call it now, come and dine. To the hungry call it now, come and dine. To the hungry call it now, please come and dine. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless mga kapatid at tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating pong paikinin ng mabuhay na patuto. At atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating pong mahal na kapatid, ating beloved Brother Leomar Saklit. Amen. Praise the Lord. At siya po'y sundan ng ating pong beloved Sister Ashley de los Santos. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po, ang pinamataas na pagpupuri, paglulati at pagdadakil at pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal nating Panginoon Hesus, hallelujah, at dobleng paggalang po, hallelujah, at pagbati sa ating dearly beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, and always cherish the blessed teaching of, hallelujah, memories, hallelujah, of our dearly beloved Assistant Pastor Linas Almeida, at sa lahat po ng Almeida family, mga beloved children, Almeida children, hallelujah, praise the Lord, sa lahat po ng ginagamit po sa banal na ubasan nating pinamahan ng Praise the Lord, Jesus, amen. hallelujah. Ganun po ang papabot ko po sa ating beloved ordained preacher po sa dakong ito. Ating beloved ordained preacher kay Buboy Neer, sampu po ng kanyang pamilya, hallelujah, praise the Lord, sa ating beloved sister Ate Vines Neer, hallelujah, praise the Lord, sa lahat po ng mga elder of the church na naririto po sa dakong ito, sa gabing ito, hallelujah, praise the Lord, sa lahat po ng mga beloved instrumentalists, kapwa-kapwa choir, hallelujah, mga beloved brethren po, mapabaguan man po datihan, at may ganun po through online mga minamahal, hallelujah, praise the Lord, ganun po ang pagpapawad ko po, mapagpalang madaling araw po, hallelujah, sa hallelujah, pangalan lamang po ng ating pinakaman na pensos, hallelujah, praise the Lord, labis-labis po ako nagpapasalamat sa mga oras na ito, andyan po, na hallelujah, patuloy niya pong pinanghahawakan, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, taglay-taglay po ang kalakasan na nagmumula po sa Kanya, hallelujah, labis-labis ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakaman na pensos, at may ganun din po, hallelujah, praise the Lord, sa mga hallelujah, pagpapala po na patuloy niya pong ikinakalaob, hallelujah, praise the Lord, sa aking pamilya, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, labis-labis ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakaman na pensos, talagang sige first the kingdom of God lamang po, hallelujah, praise the Lord, ang hallelujah, patuloy po ay pinapagpiri ko po sa ating pinakaman na pensos na patuloy pong panghawakan, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, labis-labis ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakaman na pensos, at may ganun din po sa patuloy pong pagbabago ng aking buhay, hallelujah, praise the Lord, sa pagsunod sa Kanya, hallelujah, praise the Lord, talagang hallelujah, praise the Lord, itatanggi po talaga natin, hallelujah, ang ating sarili at wala po tayong, hallelujah, maipagmamalaki sa Kanyang harapan, hallelujah, praise the Lord, kaya labis-labis ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakaman ng pensos, sa patuloy po triple blessings na patuloy niya po yung kinakaloob, at bilang karagdagan po, hallelujah, nais po namin siyang alayan, hallelujah, ng makalangit na awitin, hallelujah, Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Beloved instrumentalist.
the beauty of the flowers and the rain. I see you between the lines of a sweater friend. So blessed, my Lord, I can see you. Even when I'm lonely and in pain, I see you in the beauty of the stars at night. I see you in my life, I feel alright. I see you, Lord, in sorrow and in happiness. I see you in the glory of sweet success. I see you, Lord, every hour, every day. I can see you, Lord, whenever I pray. So blessed, my Lord, I can see. It's my love to baby, sweet and true. I can see the blue eyes of my very best friend. See just like a love and never sorrow and in happiness. I see you in the glory of sweet success. I see you, Lord, every hour, every day. I can see you, Lord, whenever I pray. Lord, in sorrow and in happiness, I see you in the glory of sweet success. I see you, Lord, every hour, every day. I can see you, Lord, whenever I pray. See you, Lord, whenever I pray. I can see you, Lord, whenever I pray. Kaya po naman papuri, pagla natin pagtutugil at pagsamba, ay tanging sa ating pinamahal na Panginoon Jesus pa lang. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. God bless you mga kapatid. At bago po tayo mamaya sa pong napagandang umaga, ipinaabot sa ating pong naman ng mga bisita, sa ating mga beloved viewers. Welcome na welcome po kayo sa banal na gawain natin mahal na Panginoon, overnight prayer. Magdamagang pananalangin ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Magkatabay lamang po kayo at magpatuloy at sa ating mga beloved viewers, tiyak kayo po'y lubos na pagpapalain ng ating mahal na Panginoon. Amen. At saan man kayo naroon, ano man ang inyong kalagayan sa oras na ito, God is able to reach you out at kung ano po yung mga pangailangan nyo, kayang-kaya ibigay yan ng ating mahal na Panginoon. We give you honor and respect sa ating pong beloved Evangelist Weldy Estrada Almeida, sa kanilang pong buong pamilya. We cherish the blessed memories and teachings of our beloved San Pastor Lina Comon Almeida. Sa ating mga beloved workers, good morning po. O sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon, sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng gising sumigaw ng praise the Lord. Magising na po tayo mga minamahal. Amen. Bagamat talagang buti na lang ay mayroon tayong pinagpalitan ng generator. Amen. Dahil kung hindi, wala tayong kuryente ngayon. Amen. Pero dahil sa matatapat na mga Kristiyano, mga minamahal, at of course,
talagang pinangangasiwa at pagangasiwa ng ating pong manggagawa na nandito mga minamahal ay talagang naiaayos natin lahat ng bagay. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Isipin na lang natin mga minamahal kung wala tayong mga beloved workers. Amen? And saan tayo ngayon mga minamahal? Pero dapat napakabuti ng Diyos. Amen? Sapagkat mayroon tayo na ilalagay sa lahat ng kaayusan dahil talagang pinag-iingatan at pinagpapala tayo ng ating Diyos na buhay. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon at akin na pong ibinibigay ang buong pagkataon sa ating mga kapatid, ating beloved Sister Ashley de los Santos sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating pong beloved brother Romeo Cachilian, ating din pong pinaganda beloved Sister Ashley May Cualquiera, ating beloved brother R.R. Rondilios, ating beloved Sister Jamil Milan, beloved Sister Trixie Bigaong, beloved Sister Corazon Juan, at ang ating beloved Sister Presi Benitez. Sila po mga minamaniling magsipaganda para sa kanilang pasalamat sa pamamagitan ng patutuo. Narito na po ating mga kapatid, ating beloved Sister Ashley. Amen. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati at pagdakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Ako po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal at iginagal na Pastor Wildy Estrada Almeida, and will always cherish and remember the blessed memories and teachings of our beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, at sa kanila pong mga beloved children, at sa mga workers na kapiling po natin ngayon, at maging sa inyong pong mga kapatiran. Ako po ay nagpapaabot ng magandang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa ginito ang pagkakataon na ipinagkaloob niya po sa akin upang mapasalamatan siya sa mga mabubuting ginawa niya sa aking buhay. Una-una po sa lahat, ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa kagalingan po na kanyang ipinagkaloob, sapagkat nung last Thursday lamang po ay ako po'y nagkaroon ng karamdaman na trangkaso at tumagal po ito ng 5 days. Ngunit ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil ako po'y pinagkalooban niya ng kagalingan. At ako rin po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa amin sa bawat araw at sa pagproprovide niya po ng aming pangangailangan sa bawat araw, at sa pagproprovide niya po ng pagtrabaho sa aking mga magulang. At ako din po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil maulan po ngayon, at subalit kami pa rin po ay pinag-iingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa pagpunta sa banal na gawain. At ako rin po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa wisdom, knowledge, and understanding na ipinagkakaloob niya po sa amin, sa akin ng aking pong beloved brother. At nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil bagamat hindi man po karapat-dapat ay kanya pa rin pong kinakahabagan upang pong magamit sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat ay tangi sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. God bless you mga kapatid sa pinagpalang pagtunayan, at talagang bagamat may kabataan pa, ating mga kapatid ay talagang ini-enjoy niya na ang paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Amen. Mapapalad ang mga batang ito at maaga nilang nakilala ang ating mahal na Panginoon. Yung pag-iingat, yung pagkalinga ng mahal na Panginoon, kanilang natatamasa. Amen. At yan po mga minamahal ang kainaman at tayo makakilala sa buong katotohanan dahil maasahan natin ang Diyos bawat pangangailangan natin sa araw-araw. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal, para sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At bago ibigay po pagkataon sa ating mga kapatid, beloved brother Romeo, atin munang bigyan pagkakataon ng beloved daughter ng ating beloved and preacher sa kanyang pasalamat, beloved Sister Divine Grace Near, sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. At ating pong pinaganda, ating beloved brother Romeo Cachilian, sapagkat siya po susunod sa pagkatapos ng ating mga kapatid. Praise the Lord. Amen. Lahat po muna ng gising pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagpapasalamat at pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang.
Ako rin po ay nagpapaabot ng aking dobleng paggalang sa ating minamahal at iginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeda, and we always cherish and remember the blessed memories and teachings of our dearly beloved and assistant pastor, Lina C. Almeda. Ganun din po sa buong Almeda family, sa inyo po aking mga beloved kapatiran, sa akin pong mga kapwa manggagawa, sa ating lahat po. Isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. amen. Nagpupurit, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa panibagong biyayang ipinagkaloob po niya muli sa akin. Alam niyo po mga minamahal, nais ko lang po talagang pasalamatan ng mahal na Panginoon dahil last Monday po, alam niyo po, grabe talagang pagpapala ng mahal na Panginoon dahil last Sunday po, right after po kasi ng gawain, may binili po kami ng ating beloved ordained preacher sa Dako ng Dagupan. Para po yun dito sa ating church, mga minamahal. So, bilang parang, kasi po buong araw nga po, nag-fasting po tayo. So, talagang wala po kaming kinain. Ang iyong abang lingkod po, hindi naman po sa pagtataas ng aking sarili. Saturday pa lang po ng gabi, hindi na po ako naghapunan. So, kinabukasan po, hanggang matapos yung banal na gawain, wala pong laman yung tiyan ko. At alam niyo po mga minamahal, bago po namin bilhin yung kailangan para dito sa ating banal na gawain, nag-decide po kami na kumain muna. Pero beforehand po mga minamahal, sabi po ng aking beloved father na, anak, mag-ingat ka sa kakainin dahil medyo walang laman yung tiyan mo kahapon pa. Sabi niya, alam niyo po mga minamahal, nung kumain na po kami mga minamahal, dun po sa restaurant na kinainan namin, medyo sketchy po siya mga minamahal. Pero dahil nga po sa kagutuman mga minamahal, talagang sabi ko, sige, okay lang yan. Hanggat sa nag-order po kami ng mga pagkain, pagkakain ko po mga minamahal, wala pa naman po kaming nararamdaman. Ngunit nung gabi po ng Sunday, pagka-uwi po namin dito, alam niyo po yung aking beloved father, sabi po niya, medyo sumama daw po yung pakiramdam niya. So sabi ko, okay lang yan dad, baka magsaging ka lang, ganyan-ganyan. Hanggat sa hindi ko po inaasahan mga minamahal, kinabukasan, wala pa pong 6:00 ng umaga mga minamahal, ginising na po ako ng grabing pagsakit, pagkirot ng tiyan ko, mga minamahal. Akala ko mga minamahal, parang yung mga dating nararamdaman ko lang na ganun po kasi kapag medyo nakakapag-fasting, pag-breaking, talagang excuse me po sa mga nagbe-breaking, talagang usual po sa akin, nag-LBM po talaga ako after ng breaking ko. Ngunit that day, mga minamahal, hindi ko po inaasahan. Alam niyo po, magmula po pagising ko, nagdumi na po ako, nagsuka na po ako, purong tubig po yan mga minamahal. At alam niyo po mga minamahal, first time ko po ever na naranasan na pasensya na po talaga sa mga kumakain na habang dumudumi po ako, sumusuka na rin po ako. Alam niyo po mga minamahal, sa buong araw mga minamahal, mahina po yung 10 beses na pabalik-balik ako sa CR. At alam niyo po mga minamahal, sabi ko po, ang kagalingan ay nasa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At alam niyo po mga minamahal, pinilit ko po yung katawan kong bumaba sa purihan. Bagamat hirap na hirap po ako, pabalik-balik ako sa CR. Alam niyo po mga minamahal, hanggat sa huli po, nandito na lamang po ako sa preacher's area dahil nanginginig na po yung buong katawan ko. Hindi ko po alam mga minamahal, pinatulog po pala ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, pinaidli po niya Praise ako. the Lord, amen. At alam niyo po mga minamahal, pagkatapos po ng puri, umakyat na po ako sa aming quarters. Ganun pa rin mga minamahal, every 30 minutes talagang grabing LBM, grabing pagsusuka ng inyong abang lingkod. Ngunit alam niyo po, buong hanggang gabi po yun, grabe na pong pag-aalala ng ating beloved ordained preacher. At talagang sabi ko po, mahal na Panginoon, patawarin niyo po ako sa aking mga nagagawang mga pagkukulang, mga pagkakasala. Alam niyo po mga minamahal, nilalagnat na rin po ang inyong abang lingkod dahil grabe nga po yung nararamdaman ko. Ngunit isang himala ng mahal na Panginoon. Pagkatapos po ng magdamag na nakatulog ako mga minamahal dahil ang ating beloved ordained preacher po sa kahabagan, nung doon po ako natulog sa kwarto niya, talagang kahabagan ng mahal na Panginoon, tuloy-tuloy po siyang nagpuri. Paggising ko, kinaumagahan mga minamahal, binigyan na po ako ng kagalingan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya pinapasalamatan ko po sa mahal na Panginoon lahat ng mga pagpapala na yan. Ganon din po, mga minamahal, pinapasalamatan ko po sa mahal na Panginoon dahil alam naman po natin na sa buong Pangasinan halos lumubog na po sila. Last Sunday nga po, sabi ko sa inyo, nandun po kami sa Dako ng Dagupan. Konti pa lang po yung ulan, talagang binabaha na. Ngunit sabi nga po, i-safe, gagawin tayong safe ng mahal na Panginoon dahil kasama tayo sa mga panalangin ng ating beloved pastor. At pinapasalamatan ko po sa mahal na Panginoon dahil kung tatapak po kayo dito sa labas, talagang tuyong-tuyo, wala pong baha
na nandirito sa dako ng Amen. San Carlos. Pinapasalamatan ko po sa mahal na Panginoon na ganun din po sa aking beloved Father na bagamat minsan ay wala po sila dito dahil may inaasikaso sila sa ating outreach dyan sa Umingan. Talagang sa kahabagan ng mahal na Panginoon, pinag-iingatan din po sila. Praise Talagang the ang patuloy na kalakasan na ibinibigay ng mahal na Panginoon. Kaya bilang pasasalamat at karagdagan po, nais po naming awitan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord, amen. Isa pa natin palakpakan ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord.
Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Amen. When you place your hands upon me, I knew that I would never be the same. For in that moment I became your servant, and since that day I only have one aim. My sole desire is to be used, an empty vessel longing to be filled by you. Amen. Praise the Lord. My sole desire is to serve you, Lord, to do your perfect will, to work each day and build your kingdom. This is my soul desire. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Lord, I do not seek to claim your glory. I only wish to be under your control. For I know that you alone are worthy, and it's you who placed this longing in my soul. My soul desire is to be yours. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Longing to be filled by you. My soul desire is to serve you, Lord, to do your perfect Amen. will, Praise the Lord. Hallelujah. to work each day and build your kingdom. This is my soul desire. Lord, I do not seek to claim your glory. Amen. That's right. I only wish to be under your control. For I know that you alone are worthy, and it's you who placed this longing in my soul. My soul desire is to be used, an empty vessel longing to be filled by you. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Soul desire is to serve you, Lord, to do your perfect will, to work each day and build your kingdom. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. My soul desire is to be used, an empty vessel Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. filled by you. My soul desire is to serve you, Lord, to do your
longing to be filled by you. My soul desire is to serve you, Lord, to do your perfect will, to work and say and be your kingdom. This is my soul desire. My soul desire is to be used, an empty vessel longing to be filled by you. My soul desire is to serve you, Lord, to do your perfect will, to work each day and build your kingdom. This is my soul desire. Ang pinakamataas po na pagpupuri, pagpapasalamat at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lang. Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Amen. Praise the Lord. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. Napakagandang awitin na yan para sa ating Diyos na buhay. Amen. We should have our soul desire. Amen. Kaisa-isang pagnanaisin natin na gawin, mga minamahal, to do the perfect will of God. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Amen. At narito na po ating mga kapatid, ating beloved brother Romeo Cachillan sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating pong beloved Sister Ashley May Cualquiera. Amen. Hello. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluhati, pagdadakila, at pagpaparangal sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. At ako po ay nagpapabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal, ginagala Pastor Westada Almeida, the end-time prophet of our loving God. At ganoon na rin po, hindi malilimutan turut aral na iniwan na sa atin ng beloved Assistant Pastor Lena Kumon Almeida at sa beloved children. Hallelujah, praise the Lord. At sa mga, ganon din po sa beloved pastoral workers at sa inyo rin po, mga minamahal kapatiran. Ako po ay nagpapabot ng mapagpalang umaga na po sa ating lahat. Hallelujah, praise the Lord. Ako po ay una-una po sa lahat, ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, sa kasagsagan po ng bagyo, mga minamahal. Hallelujah, storm na yan ay nandyan po ang kalakasan at pag-iingat na ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa atin at sa sampu ng aming mahal sa buhay. Hallelujah, praise the Lord. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Mga minamahal, nung ako po ay hindi pa po nakakilala sa gawain nito, mga minamahal, alin po ang iyong mga lingkod ay punong-puno ng bisyo, punong-puno ng problema, mga minamahal, punong-puno ng karamdaman, walang kapayapaan sa puso't isipan. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Na nandyan po mga minamahal ang mga karamdaman na yan, na nandyan po, hallelujah, hallelujah, praise the Lord. May share ko lang po mga minamahal nung ako po ay, hallelujah, nung ako po ay nagkasakit mga minamahal nung ano na yan, COVID-19 na yan mga minamahal. Hallelujah, nung ako po ay tinawagan ng DOH nung ako po ay nag-positive mga minamahal, nung ako po ay nagpunta ng hallelujah sa facilities mga minamahal. Ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa kalakasan na pinagkakalob niya sa akin mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord.
Alam niyo mga minamahal, nung ako ay nanalangin, nagpuri, nagsisi sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Nandyan po na, nung ako po ay tinik na po ng DOH na synoptis po ako, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Sa unang synoptis ko po, mga minamahal, na nandyan po, hallelujah. Dumating po ang aking result, mga minamahal, ay nandiyan po ay negative, mga minamahal. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah! Na may isang propeta na nananalangin na lumuluhod araw-gabi, mga minamahal. Na naabot po ako, mga minamahal, ng kanyang panalangin. Hallelujah! Hanggang sa akin second softies ko, mga minamahal, ay lubusan po akong pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah! Praise the Lord! Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah! Alam niyo, yung amang lingkod, mga minamahal, ay punong-puno ng karamdaman, mga minamahal, hanggang na nandyan po yung sakit na ulcer, mga minamahal. Nandyan po, ang tagal kong tinis yan, mga minamahal. Hallelujah! Praise the Lord! Na pag yan ay may mga pagkain, may mga inumin na hindi ko makain, mainom, mga minamahal, dahil sa sakit na yan, mga minamahal. Hallelujah! Praise the Lord! Kaya, mga minamahal, hallelujah. Nung ako'y nabautismuhan, mga minamahal, sa pangalan natin pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa lahat ng karamdaman, mga minamahal, ay inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Mga minamahal, nung ako po ay 3 buwan na po na naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. At nayayahan po ako ng aking beloved wife na mag-ayuno, mga minamahal, sa dako ng tayog, mga minamahal. Ngunit may pag-aalilangan ang iyong amang lingkod, mga minamahal, kasi yun nga, pag hindi ako kumain ng isang araw lang po, mga minamahal, ay nandyan po na yun, namimilipit ako sa sakit, sa karamdaman ko na ito, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Ngunit nung kami po ay nandun na, mga minamahal, hallelujah, isang araw na pag-ayuno, fasting, mga minamahal, pinapakiramdaman ko ang aking sarili, ang aking tiyan, mga minamahal, kasi nandyan po pag isang araw hindi ako nakakakain, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Nandyan po sumasakit, mga minamahal. In the second days, mga minamahal, kasi baguhan lang po ako, mga minamahal, 2 days fasting lang po ako, mga minamahal. Pinakiramdaman ko hanggang 2 days ko, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Na nandyan pala, mga minamahal, ay lubusan na akong pinagaling ng mga ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Sa kagalingan ako'y pinagpala na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Kaya, mga minamahal, ang tunay nga pagbibigay, mga minamahal, ay susi ng, hallelujah, praise the Lord. Ang pagbibigay, mga minamahal, ay tunay na susi ng pagpapala, mga minamahal. Kasi pinagpala, mga minamahal, sa financial, material, physical, higit sa lahat sa pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lang po ang kapurihan, pagpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you, mga kapatid, sa pinagpalang patutunayan. At tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Atin na muna bibigyan pagkakataon sa ating beloved sister Ashley May Qualquiera sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Amen. At kung may oras pa, atin din po pinaganda ating beloved Brother R.R. Rondillos. Amen. Ang pinapakataas na pagpupurit, pagdadakil at pagsambay tayong sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus po lamang. Dobleng paggalang po sa ating ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeida. At patuloy po nating inaalala ang turot aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po bumabati po sa kanila pong beloved children. Ganun din po sa inyo pong beloved live webcast viewers. Ganun din po sa inyong mga beloved kapatiran na isang pagpalang madaling araw niyo po sa inyong lahat. Ako po nagpupurit ng papasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus dahil nabigyan po ako ng pagkakataon upang magpasalamat po sa Kanya. Nagpupurit ng papasalamat po ako sa mahal na Panginoon sapagkat itong July lamang po, tunay nga po nung nag-celebrate po tayo ng birthday ng ating mahal na pastor, tunay nga po na dito po nag-practice po kami ng mimers para po ipaperform kinabukasan po. Tunay nga po na kinabukasan po tinamaan po ako ng trangkaso. Tunay nga po na during congregational singing, tunay nagdidilim na po yung paningin ko. Tas suka po ako ng suka dyan sa gilid po ng sister quarters po. Tunay nga po na
nung after po ng adult choir singing, humingi po ako ng humingi po ako kung pwede pong magpalihansa po dahil hindi ko na po kaya ng tunay nga po na may 4 po na elders po na naglay hands po sa akin. Tunay nga po na pagkatapos po nilang ilihansa ko, tunay nga po na andyan po yung kaginhawa ang ibinigay ng Praise mga the Lord, Jesus. amen. Sa bawasan po yun. Ngunit nung hanggang sa matapos po yung gawain, andyan pa rin po yung sakit ng ulo ko. Nagpalihans po ako muli dito sa after po ng gawain. Tunay nga po na nawala po yung sakit ng ulo ko. Praise At the hanggang Lord, sa amen. kinabukasan po, wala po akong tinake na gamot. Tunay nga po na pinagaling po ako na ating Praise the pinakamalapay Lord, sa God. amen. Doon po rin nagpapasalamat din po ako dahil po last June 10 po may entrance exam po kami for summer job fair. Tunay nga po na 400 plus po yung nag-attend po doon at nag-exam. Tunay nga po na 27 slot lang po yun kukunin doon. Tunay nga po na ayun po yung project ng munisipyo po namin for students. Tunay nga po na nag-i-stay po ako dito. Pinapanalangin ko po yun na kasi malaking tulong din po yan financially. Kaya pasalamat po ako nung in-announce na po nila yung mga nakapasok. Tunay nga po na isa po ang iyong abang lingkod. Kaya Praise the Lord, pasalamat po ako sa Malapay noon. Ako rin po yung napapasalamat po sa Malapay Jesus dahil po tayo po yung pinag-ingatan niya during the super typhoon. Tunay nga po na pinapasalamatan ko po yung pag-provide niya po sa atin ng ating foods, mga needs. Papasalamat din po ako sa ating pinakamalapensos dahil patuloy niya po kaming ginagamit bilang isang mga awit sa kanyang banal na ubasan. Kaya't hanggang dito na lamang po, ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tayong sa ating pinakamalapensos po lang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. God bless you mga kapatid. At yan na po nagtatapos yung ating po pagkikinig mabuhay na patuto. Sa mga nakalista po, di nabigyan ng pagkakataon no pinamahal pa yung sunod natin po ba nagawain, kayo rin po ay magpagpasalamat sa pamamagitan ng mga patuto. Tayo muna tumayo habang naganda ating beloved choir. Tayo muna umawit sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. As for me, I will behold thy face in righteousness. I will be satisfied when I awake with thy likeness. I want to be just like you, my dear Lord. As for me, I will behold thy face. O aming Diyos, inaasam mukha mo'y mamasdan. Pag-ising ko sana, ikaw o Diyos ay kapiling na. Ang nais ko ay matulad sa'yo, sa'yo o Diyos, sa kabanalan mo. Create in me a clean heart, O God, and with the right spirit within me. Create in me a clean heart, O God, and with the right spirit within me. Oh, cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of my salvation, and with the right spirit within me. Come on and shout from the mountaintop, proclaim it in the cities and streets, sing everywhere you go, tell everybody, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime that the whole world knows that Jesus is coming soon. Glory, So praise the Lord. come on and shout it from the mountaintop, proclaim it in the cities and streets, sing everywhere you go, tell everybody, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming.
very soon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At ating samahan mga minamahal, ang ating mga minamahal mga awit sa kanilang papuring iaalay sa ating mahal na Panginoon. Beloved brethren, that's our welcome to Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, Beloved Jesus Finest Generation Choir.
and praise God. I came to magnify the Lord. Praise His holy name. Jesus higher, so much higher. I just came to glorify. I just came to magnify. I just came to praise the Lord. He's worthy. Worthy of all my God is worthy. Worthy of all my God is worthy. My God is worthy. Never will rock. My God is worthy. Never will rock. My God is worthy. Never, oh never, never will rock. Never will rock. Why out? My God is worthy. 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 Never will rock. Why out with my praise? Worthy of all my praise. Never will rock. Why out with my God is worthy of all my praise.
Ibig namin mga magkakaroon. Mga minamahal ng mga panalangin. Dakilan mo pagpala namin Diyos sa maraming salamat. Aming napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesus. Muli sa umagang ito, ibig namin maramdaman ka. Sa namang mga pagkakataon kami nagkakamali, nagkukulan, nagkakasala. Alam namin hindi mapagpatawad na Diyos. Nagsusumamo mo kami lahat na narito. Patawarin mo kami, linisin mo kami, hugasan mo kami sa aming magkarumihan. Yung banal na dugo na magos sa krus sa Kalbaryo. Pagpalain mo kami sa umagang ito, sa pagkalahang at panalangin ng iyong propeta, aming sinasaway. Ang dibuyo ng mga lang, kasaw din ang mighty name of Jesus. At tumasaw. In Jesus' name, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Is the Lord alone worthy of our praise? The city of our God, the holy place, the joy of the whole earth. So great is the Lord, we have the victory. He has against the enemy. We bow down on our knees. And Lord, we want to lift your name on high. And Lord, we want to thank you for the works you've done in our lives. And Lord, we want unfailing love. For you alone are God eternal, throughout the earth and heaven above. Great is the Lord and most worthy of our praise. The city of our God, the holy place, the joy of the whole earth. So great is the Lord in whom we have the victory. He is as against the enemy. We bow down on our knees. And Lord, we want to lift your name on high. And Lord, we want to thank you for the works you've done
say if there'll be some wicked ways in me, let me end the ways, oh Lord. Let me end the ways, oh Lord. Let me end the ways everlasting. Search me, oh God, and all my heart. Try me and know my thoughts, and say if there'll be some wicked ways in me, let me end the ways, oh Lord. Lead me in the ways, oh Lord. Let me in the ways everlasting. So here I am again, willing to be opened up and broken like a flower in the rain. Tell me what am I to do to die and then be raised to reach beyond the pain, like a flower in the rain. So here I am again, willing to be opened up and broken like a flower in the rain. Tell me what am I to do to die and then be raised to reach beyond the pain, like a flower in the rain. Whatever happens to the Bible we once knew isn't being overlooked like an ant in the zoo. Oh, so many pamphlet paperback carried him home into our Christian son. A dusty Bible on the coffee table, it might as well be Christian favor. We've got to get back to the Bible. We've got to get back to the Bible. We've got to get back, or we're liable to be running the wrong direction. We've got to get back to the Bible. Biographies of preachers, how to be born, to live or die. The 7 steps to the Holy Spirit, it's easy if you try. So many books are seasoned with scripture. One thing I've never heard is a pamphlet, a bio, or a paperback mentioning God's word. We've got to get back to the Bible. We've got to get back to the Bible. Got to get back, or we're liable to be running the wrong direction. We've got to get back to the Bible. If you say this mountain be thou removed, be thou removed, and if because himself to it will obey you. And if you have a faith like a mustard seed, you've got a faith you made. Walk along with the King, you can do anything you do. If you have a faith, a little child, you've got the power to save me, and save me and love me so much. When I'm learning to live with the promise you give, Lord, you bailed me out. No, show me the right direction. For me, I won't do. You never realize that you've got the power to save me. You've got the power to save me, and save me and love me so much. When I'm learning to live with the promise you give, Lord, you bailed me out. Now show me the right direction. If not for me, I won't do. If you never realize that you've got the power to save me. Oh, thank you. Oh, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart how to express. I know that I might give my only one life to offer you, to love and serve you
now and forever. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart I do express. Oh, I know that I might give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. And glory, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, Lord, there is Jesus, hallelujah. Praise the Lord. God bless you, choir. God bless you, Altar Nazarene, sa ating musicians. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Maraming salamat po muli sa ating napakabait, pinakamamahal na Panginoon. Patuloy tayong inaaliw, hallelujah. Ang kanyang napakatamis na presensya, amen. Purihin natin Diyos na buhay. Patuloy tayo sa ating banal na gawain, sa ating magdamagang overnight prayer, sa ating mga taga-subaybay diyan sa YouTube at Facebook. Good morning na po dito sa ating bansa sa Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao. Amen. Magandang umaga sa mabaha pa rin na patuloy na pag-uulan dito sa norte, maminamahal. At salamat sa ating mahal na Panginoon, tayo po ay muling iniingatan. Amen. Ginagabayan at inilalayo sa lahat tiyak na kapahamakan. Bagamat mayroon tayong mga kababayan maminamahal na napapahamak, 14 o 15 maminamahal na masasabi nating nasawi at napakaraming napiktuhan. Ngunit ang mga anak ng Diyos ay nandiyan palagi sa kalinga at patnubay at gabay ng ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Magandang umaga po sa ating mga kasamang nag-o-overnight prayer dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. Kung mayroon tayong bisita, welcome po kayo sa ating overnight prayer at ating pong pinapaabot ang ating pagbati na may pagmamahal sa ating iginagalang, minamahal na Pastor Wildy Estrada Almeida. And we always remember and cherish the blessed memories and teachings ng ating beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lina Kumon Almeida, at sa kanilang buting mga anak, mga apo at mga manugang, at ganun din sa ating mga pastoral workers, beloved elders with church, minamahal ng mga awit, mga manunugtog, minamahal ng mga kapatiran. Magandang umaga. Ang pinakamataas na papuri, pagsamba, pagluwalhati ay ating muling ipinapabot sa ating nag-isang Diyos, sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Pumalakpak po tayo ng malakas, sabay-sabay sa ating mahal na Panginoon. Lahat magsabi ng praise the Lord. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Tulad mo minamahal ang palagi nating binabalangkas dahil pagbibigay po ng ikasampung bahagi handog, ito po'y reminder muli sa mga pinagpalang mga anak ng Diyos na ito pong pagbibigay, maminamahal, ay nasa banal na kasulatan. Sinabi nga ng Leviticus 27:30, at lahat ng ikasampung bahagi ng lupain, maging sa binhi ng lupain o sa bunga ng punong kahoy ay sa Panginoon, magiging banal sa Panginoon. At ang sabi pa, maminamahal, ng Ecclesiastes, Kabanatang 12, talatang 13, ito ang wakas ng bagay, lahat ay narinig, ikaw ay matakot sa Diyos at sundin mo ang kanyang mga utos sapagat ito ang buong katungkulan ng tao. At ang sabi ng Malakay chapter 3 verse 7, maminamahal, mula ng mga kaarawan ng inyong mga magulang, kayo'y nangagpakaligaw sa aking mga tuntunin at hindi niyo tinalima, manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo. Sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Ngunit inyong sinasabi sa ano kami manunumbalik? Ito maminamahal ay pasimula lamang ng ating pong babalangkasin. Ipapaliwanag na kahalagaan ng ikasampung bahagi handog na ating ipagkakaloob, ating dinadala sa umagang ito. Alam niyo maminamahal, ang tithes, which is the 10%, ang sabi natin binasang talata is an obligation. Obligasyon ng mga Kristiyano na ang ikasampung bahagi ng lahat ng ating tinatangkilik, kinikita, ayon sa ating binasang talata, ito'y pag-aari ng mahal na Panginoon. So mayroon tayong natitirang 90%. Nang sabi po, maminamahal, ng 8 ng Malakay chapter 3, nanakawan baga ng tao ang Diyos, gayon may ninanakawan ninyo ako.
ngunit inyong sinasabi sa ano ka namin ninanakawan, sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog. Kasama na po dito ngayon, maminamahal, yung offerings. Mayroon tayong natitirang 90% nang sabi rito, dito pa lamang magkaroon ng oportunidad ang Kristiyano kung gaano niya kamahal ang ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Dito lamang natin ma-prove, maminamahal, yung ating tinatawag na generosity, yung ating bukas palad na ang sabi nga ng propeta ng Diyos, kung ibig natin maabot ang panuntunan ng mahal na Panginoon sa pagbibigay, simple lamang, tumbasan natin yung ikasampung bahagi na kanyang pag-aari ng another 10% to make it 20% standard po ng iglesia ng Jesus Miracle Crusade International Ministry sa pagbibigay. Ngunit, maminamahal, kung ang iyong oportunidad na ibinigay na ikaw naman ay mula, maminamahal, ay pinagpala, lalo na iyong nasunod ang pagbibigay na ito, mula sa pasimula, pinagpala kang lubos, hindi ka mananatili sa pagbibigay ng 20% lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ayon sa ating mga napakinggang mga patotoo, ang sabi nila, napatunayan nila na ang Diyos, haleluya, ay nagpapala sa mga matatapat na Kristiyano na nagbibigay ng kalikasampung bahagi, tandog. Matatapat, ha? Paano ka nga pagpapalain kung hindi ka man nagbibigay? Naririnig mo ito tuwing Miyerkules, Biyernes at Linggo, pero wala kang atensyon. Malayo ang iyong puso dito dahil ayaw mong pakialaman kapag pananalapi na ang pinag-uusapan. Ito po ay malaking pagkakamali para sa mga Kristiyano, maminamahal. Dahil ang sabi po ng banal na kasulatan, ang hindi pagbibigay ng pag-aari ng Diyos sa ikasampung bahagi at mga handog ay isang roadblock. Roadblock, ibig sabihin, hindi ka makakyat sa langit, hindi maibaba ng malapay ng mga pagpapala para sa iyo dahil may humahadlang. Amen. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Dalawang bagay, maminamahal, ang atin pong ikukonsidera dito. Dahil kapag hindi mo maibibigay ang iyong ikasampung bahagi, ang sabi nito, unang-una, it is a failure. Bakit hindi mo binabalik o hindi mo nire-return yung iyong ikasampung bahagi at handog na ito po ay pag-aari ng mahal na Panginoon? At pangalawa, dahil sa iyong kakulangan ng iyong pananampalataya. Sabi ng Hebrew chapter 4 verse 1 o verse 2, ang sabi diyan, lahat ay pinangaralan. Ngunit mayroong hindi nagkaroon ng pananampalataya. Kapag pananampalataya po ang ating pag-uusapan, sinabi ng Hebrew chapter 11 verse 6, ang taong walang pananampalataya ay hindi kinalulugdan ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. So sayang yung ating pagpupuyat, sayang yung ating pagpupunta dito tuwing Miyerkules, at ating pagdalo ng Linggo sa lahat ng mga nakapanood ng ating live webcast. Nandiyan lang kayo sa inyong tahanan. Hindi kayo nagbibigay ng ikasampung bahagi, tandog, dahil hindi kayo dumadalo sa mga gawain ng Jesus Miracle Crusade. Ito po'y pangkalahatan, maminamahal. Kaya nga sabi po, you are gone out of my ordinances. Kayo po ay nakaligaw ng inyong mga daan, inyong lakarin, inyong mga dinadaanan. Nagkakanya-kanya tayo. Kaya kinakailangan, maminamahal, tatlong bagay ang ating gagawin dito. Kinakailangan tayo po'y sumunod. We must have to obey the command. Amen. Amen. At ang pangalawa, maminamahal, we must have to give. Dahil kapag ikaw ay nagbibigay, you will be blessed. Kung ikaw ay nagbibigay ng iyong ikasampung bahagi, tandog, pagpapalain ka. Unang-una, ang sabi rito, ito'y command, ito'y utos, ito'y ordinansa, ito'y talagang hindi pwedeng gawin ng mga Kristiyano. Pangalawang sabi rito, nagbibigay ka dahil ikaw ay pagpapalain. Tulad ng sinabi ng Lucas 6:38, magbigay ka at ikay bibigyan. Takal na mabuti, siksik liglig at umaapaw. Dahil sa panukat na yung isukat ay doon ka muling susukatin. Pangatlo dito, maminamahal, nagbibigay ka dahil ito'y pasasalamat. Kaya nga, pag sinabing thanksgiving, dalawang bagay yan.
thanks, pasasalamat, yung giving, magbibigay ka. Bilang pasasalamat, nagbibigay ka. Palakpakan po natin ng ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Dahil ang sabi ng Biblia, maminamahal, if you love me, keep my commandments. Kung ako'y iyong inuutos, tuparin mo, sundin mo, gawin mo ang aking pinag-uutos. 2:13 ng taga-Roma, hindi yung nakikinig at hindi ginagawa yung kanyang pinakikinggan ang nagiging sakdal, kundi yung nakikinig at ginagawa yung kanyang pinakikinggan. Narinig mo ang pagbibigay na ika-10 bahagi, handog ay utos, hindi mo ginawa. Kaya wala kang pananampalataya. Kinakailangan magkaroon ka ng pananampalataya. Ang pananampalataya ay kapanatagan ng mga bagay na hindi mo nakikita, ngunit iyong pinaniniwalaan. Nung ikay magbigay, nung magbigay ang mga naunang Kristiyano, ang mga cancer nila, tuberculosis, sige sa puso, high blood, diabetes, mga karamdamang AIDS ay pinagaling ng mahal na Panginoon dahil nagkaroon sila ng pananampalataya. At kapag may pananampalataya ka, maminamahal, hallelujah! Sabi ko nga kanina, 3 bagay ang iyong matatanggap. Pagpapalain ka, amen, ng ating mahal na Panginoon, bigyan ka ng mahabang buhay, yung malusog na pangangatawan, 3 John 1:2, at may katiyakan ang iyong kaligtasan. Threefold blessing po. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Lahat ng gising ay magsabi ng praise the Lord. Kaya maminamahal, hallelujah. Kung ikaw ay nagbibigay na ng may katapatan, doon na magsisimula, maminamahal. Ang sabi rito, ang pasasalamat na may, kumbaga sa seryoso, with gratitude, ang sabi rito. Bukas puso. Nang sabi rito, kung ikaw ay may bukas puso na may pagpapasalamat na pagbibigay, ito na daw po ay iyong pag-uugali. Uugaliin na daw po ninyo. Uugaliin na daw ng tunay na Kristiyano. Ibig sabihin, maminamahal, makita natin sa kanyuhan ng tunay na Kristiyano, mayroon yan o wala, may pagpapala yan o wala, nakangiti palagi. At kapag may pagpapala yan, maminamahal, lalong nakangiti yan at lalong nagdaragdag ng pagbibigay niya sa gawain ng mahal na Panginoon. Ng more than enough, ang sabi nga ng banal na kasulatan. Dahil may bersikulo sa Biblia na kapag sinabi mo, ay hindi mo na ako magbibigay ngayon dahil ako'y wala, lalo kang mawawalan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Pero pag sinabi mo, lagi ako magbibigay dahil hindi ako nawawalan, hindi ka mawawalan. Bagkus ikaw ay pupunuan ng ating mahal na Panginoon. Amen. For God, ang ating Diyos, maminamahal, ay nagpupuno ng ating pangangailangan. Hindi siya nagkukulang. Amen. Sabi niya, I will supply all your need according to my riches and glory. 4:19 po ng Pilipos. Magsusupply ang malapit sa lahat ng ating mga pangailangan. Pangailangan lang, hindi yung want. Dahil kapag want na, ayan na. Kaya nating makarating kung saan-saan, pero sa gawain wala tayo. At remember, maminamahal, yung mga Kristiyanong palaging narito sa gawain tuwing Miyerkules, Biyernes at Linggo, ako'y naniniwala, matatapat na mga Kristiyano yan. Dahil sinasaway na ng malapay ang lahat ng mga mananakmal. Sabi po ng Malakay chapter 3, verse 10, kung ikay magdadala ng ika-10 bahagi tandog sa kamalig ng Diyos, sasawayin ng malapay ang lahat ng mga mananakmal, ihulog niyang masaganang pagpapala. Isang pagpapala pa lamang, walang sapat na silid na kalalagyan na ang kanyang ipagkakaloob sa atin. Imagine yun, maminamahal. Walang sapat na silid na kalalagyan. Kaya, ngayon naman problema tayo. Hindi po problema. Dahil yung ulan na yan, yung bagyo na yan, yung pong habagat na yan na nagdadala ng ulan, yan ay pagpapala sa mga magsasaka. Amen. Hindi nga lang maganda sa Metro Manila dahil kita naman natin kahit ang NLEX, maminamahal, lumilitaw yung mga sasakyan doon. Hindi makakadaan. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Pero ang ulan ay ulan ng pagpapala yan. Dahil sa mga farmer, kailangan ng mga farmer yan, kailangan natin yan sa ating mga sakahan, sa ating mga pananim, purihin ng mahal na Panginoon. Kaya hindi po problema. Ang problema, maminamahal, pinaalalahanan yung ating mga kapatiran diyan o mga tao sa Metro Manila
dahil sumusobra na sila, mga minamahal. At masasabi na natin na wala na silang panahon para alalahanin ang mga gawain at nangangaral ng mabuting balita. Naalala nila, mga minamahal, ngayon na yung mga sinisigaw ng ating mahal na pastor, inasada ko ng Amoranto, kapag nagkaroon na ng problema ang Pag-asa, sinabi ng Pag-asa may super typhoon, pupunta na yung ating kapatid na nagtatrabaho sa Pag-asa, sasabihin sa mahal na pastor, sabi ng ating mahal na pastor, huwag kayong mag-alala, kaya ng Diyos gawa ng paraan, kahit ilang super typhoon pa natatama, iingatan tayo ng ating mahal na Panginoon. Sabi mismo ng taga-Pag-asa, Brother Castor Mendez, ang sabi niya, kitang-kita sa aming kamera kung paano umaangat ang hangin kapag nire-rebuke na ng ating mahal na ebanghilista ang bagyo diyan sa dako ng Amoranto. So ang ibig sabihin, ang bagyo ay pagpapaalala. Bakit Metro Manila ngayon ang lumitaw? Bakit maminamal yung mga matataas na mga bundok doon sa Cotabato, doon sa Zamboanga? Matataas yan, yung sa Ipil na yan. Ang tataas na mga bundok yan, bakit ang binabaha? Pinapaalalahanan sila, nakakalimot na sila na mayroong Diyos na lumalang sa kanila. Mayroong Diyos na nangailangan, hallelujah, ng kalinga ng kanyang mga tunay na mga anak. Ang mga Pilipino, maminamahal, ay talagang totoong espesyal na tao nilikha ng ating mahal na Panginoon. Bakit? Dito po itinatag ang huling propeta sa ating kapanahunan. Palakpakan po natin ang ating napakabait na Diyos. Huwag kayong makontento sa 20% giving. Ang sabi ng Biblia, sa panukat na yung isukat ay doon kayo muling susukatin. Kung gusto ninyong maraming pagpapala, tingnan niyo po, maminamahal, yung ating mga kapatid, palagi nating pinapaalala. Yung mga pinagpapala ng mga kapatid natin, maminamahal, ang sabi nila, hallelujah, yung first fruit offering lamang nila ang nagiging pasimula ng mga pagpapala na kanilang tinatamasa ngayon. Saksi po kami, maminamahal, kung paano sila umangat sa kanilang buhay, paano sila itinaas ng mahal na Panginoon. Kaya hindi tayo pwedeng magsisinungaling dito. Ang aming nasaksihan, mga kapatiran natin, mga bangkaruti na, ang kanilang negosyo ay wala na. Sabi nga nila, maminamahal, paano pa kami mabubuhay nito? Pag bumabaha ang dagupan, babaha na. Wala na kaming hanap buhay. Wala nang pupunta ng mga tao. Dahil yung kanilang hanap buhay, maminamahal, ay sa mga occasion, mga special occasion. Pero ang sabi ng ating mga kapatid, kung mayroong mga ganyang klaseng kalamidad, nagbubukas din naman ng panibagong oportunidad ang ating mahal na Panginoon. Pinaiisip sa kanila, maminamahal, na magkaroon ng panibagong negosyo. Binuksan nila, nagulat sila with the span of 2 years. Nakabili sila ng mga lupain o ng lupain, nakapagtayo sila ng mga garang tahanan kung kailan pandemya pa, kung kailan bumabaha pa. Bakit? Ang ating mahal na Panginoon nagpapala kapag ikay maging matapat sa pagbibigay mo ng iyong ikasampung bahagi tandog. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya maminamahal, ito po'y reminder para sa atin. Pag bumabagyo, pag tayo po ay talagang binabayo ng mga pagsubok, ng mga natural na kalamidad, ito po'y mga paalala. Kaya mga Kristiyano dapat matalino, dapat wise tayo. Amen. Kinakailangan kapag tayo po'y makaranas ng ganito na klaseng mga kalamidad, alalahanin natin na nire-remind tayo. Hindi tayo exempted sa reminder na nandito pa rin tayo sa mundong ating ginagalawan. Pag bumabagyo, kasama tayo sa bagyo. Pag lumilindol, kasama tayo sa lindol. Pag umuulan, kasama tayo sa ulan. Pag sumikat ang araw, kasama tayo sa pagsikat ng araw. Kaya ang nais ng ating malapayon, masumpungan tayong maging tapat sa lahat ng ating mga tinatangkilik. Kapag maging tapat ka at ako, isang tiyak na bagay, tapat din ang Diyos na magpala sa atin. Palakpakan natin ating Panginoon at ating pong ipanalangin ang ating pagkakaloob. Alam na po natin yan, kaya nire-remind ko lang kayo, kung na rin na pong ating beloved Brother Saldi, atin pong tinatawagan upang ipag-pray po yung ating pagkakaloob, diyan po ipaspasan ng ating mahal na Panginoon. Hallelujah, praise the Lord. Glory to the Jesus.
At ang mga gising, pumalakpak na malakas sa ating mahal na Panginoon maminamahal. Remind ko lang po, bago tayo makinig ng Ebanghelyo ng Kaligtasan, diyan po sa harap natin maminamahal, medyo mayroon yatang sumadsad na single na motor, binangga yung ginawa nilang pinakaharang. Tayo po kasi ang mapuputukan diyan sa kontraktor dahil nandiyan sa tapat natin. Kaya makiisa tayo mga kapatid, yung ating mga sasakyan o kayo kapag dumadaan, medyo ingatan po natin na yung isa po kasing span na nahuli, nakita po namin may malaking tipak. So, atin muna silang sundan dahil mapupulaan tayo kung makikitaan tayo diyan ng hindi maganda at sinisira natin yung kanilang babala. So, pinahintulutan na nga tayong pumasok pagkatapos atin pang abusuhin. Yung ating mga kababayan doon sa galing sa Palaming, dito sa Kakaritan, medyo matitigas. Nakita namin yung gulong, sumadsad yata, halos mabali po yung tubo. Sana hindi kapatiran, mukhang na-disgrasya pa yata. Nakita namin kanina nung ako'y lumabas, maminamahal. Kaya ingatan po natin dahil tayo po mapuputukan dahil nandyan sa tapat natin. Hindi naman siguro natin sasabihin na tayo yan dahil tayo nag-iingat din. Kawawa itong ating ibang mga kababayan. Kung nakikita natin na medyo hindi maganda yung lagay diyan, tayo na po magkusa na mag-ayos para hindi tayo mapupulaan. Kaya hindi lang po sa mga drivers natin na kasama. Pakiusap lang po. Tayo pong lahat ay tumayo upang magbigay galang sa salita ng Diyos. Dalhin po ng ating pinagpalang aral. Narito po ating beloved elder, Brother Marlon de Vera. Pumalakpak ng malakas sa ating malapayan. Praise the Lord. Amen. God bless po sa ating po beloved urgent preachers sa pagpaliwanag sa kalangan ng pagbigay. Tayo po maralangin mga minamahal. Atin pong itaas ang ating kamay. Hallelujah, dakila palang Diyos, sumakapin sa pangalan mo, malapay nung sa unat paglod pa, salamat na ay Pastor Weldes Almeida. Salamat po, malapay noon. Muli sa mag-iisang linggo na kami yung patuloy na pinagpapala, pinag-ingatan, ginagabayan, tinuturuan sa pangitan ng salita malapay noon. Salamat sa paglangis sa bawat yung gawain malapay noon hanggang sa oras na to. Sa pagkakataon, pribilehiyo kami makapakinig na yung salita. Bago ang lahat malapay noon, patawarin mo kami. Paghugasan mo kami linisin na yung bandugong magos sa krus ng Kalbar upang hindi ito maging adlang malapay noon maunawan namin ang iyong mensahe sa umagang ito. Kahabagan mo ang bawat sa amin, lalo yung balikod malapay noon. Gamitin lamang malapay noon. Buka mo ang aking labi malapay noon. Yung mga salita yung pag-aralan sa mga kapakinig. Pagpalain malapay noon, matugunan ang mga pangilangan sa oras na ito malapay noon. At malapay noon sa unat pagluhod ng palangin ng Pastor Smeda. Narito kami sinasaway, tinatalian anumang gawa ng kaaway. Demonyo ng pag-alinlangan, walang panapalay sa salita ng malapay. Kasout! In the mighty name of Jesus. Demonyo ng antok, wala ng focus sa salita ng malapay. Kasout! Kasout in the mighty name of Jesus. Praise the Lord! Amen. Palakpakan natin ang ating malapay noon. Palakpak na gising mga minamahal. Palakpak na pinagpala mga minamahal. Amen. Praise the Lord! Hindi biro mga minamahal, yung alos 5 araw mga minamahal, from Monday mga minamahal, tayo mga minamahal ay muling magsama-sama rito mga minamahal. Amen. Salamat sa malapay noon, nagpapatunay lamang mga minamahal na buhay ang Diyos mga minamahal sa bawat sa atin, tayo kinakabagan mga minamahal. Amen. Ang kapurihan, kalwatian at pagsamba, pagpupuri sa ating Diyos na buhay, sa ating pinakamalapay na Jesus, dobleng paggalang, pagbati ng isang magandang umaga sa ating po beloved evangelist, Pastor Weldes Almeida, the end-time prophet of loving God, mga minamahal. At lagi po natin inaalala mga turo nila sa aral natin po minamaginagal na Assistant Pastor Lina C. Almeida, sa pong mga beloved children, sa ating minamahal na manggagawa sa dakong ito, sa ating po minamahal na elders na ating pong kasama, amen. Sa inyo po mga minamahal datiyan man, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. At syempre, sa ating mga Facebook and YouTube viewers, kayo po ay welcome na welcome dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ano man ang inyong pangailangan, kayo man ay may karamdaman sa oras na ito, nais man ninyong magkaroon ng tunay na kapayapaan ng puso't isipan, pagbabago ng masama at magulong buhay, yan ay kayang-kayang tugunin ng malapay noon. Kayo lamang po ay manampalataya at samahan nyo kami sa paglingkod na ito sa malapay noon. Amen? Atin mga minamahal, ilabas ang ating pong kwaderno, ating pong panulat at salita ng malapay noon.
upang ating pong maitala ang mensahe ng Malapaynoon sa umagang ito. Amen. At salamat sa Malapaynoon, mga minamahal. Imagine mo, minamahal talagang kanina pa nawalan ng kuryente, mga minamahal. Amen. Pero salamat sa Malapaynoon, meron tayong nagamit na generator, mga minamahal. Praise the Lord. Amen. Palagpakan natin itong Malapaynoon. Walang makahadlang sa gawain ng Malapaynoon, lalo na sa mga Kristiyanong laging nagkakaisa, mga minamahal, nagkakapit-bisig, mga minamahal. Amen. Upang talagang ating pong mapaglingkuran ng ating Malapaynoon. At sana, mga minamahal, yung mga kapatid nating banda dyan sa dulo, mga minamahal, na kung saan malapit sa generator, naway inyo pong marinig ang inyong balikod, mga minamahal. Amen. Sikapin po natin, mga minamahal, na talagang maunawaan at marinig ang salita ng Malapaynoon. Kindly, dito po, mga minamahal, sa pambungan na talata, dito po sa Genesis, ang kabanata 3, ang talata 19. Ating po, mga minamahal, alamin, mga minamahal, ang mensahe ng Malapaynoon sa umaga ito. Ating pong pambungad na talata dito po sa Genesis, ang kabanata 3, ang talata 19. Amen. Amen. Praise the Lord. Dito po sa Genesis, ang kabanata po ay 3 at ang talata po ay 19, itong sinasabi, sa pawis ng iyong mukha ay kakain ka ng tinapay, hanggang sa ikaw ay mauwi sa lupa, sapagkat diyan ka kinuha, sapagkat ikaw ay alabok, at sa alabok ka uuwi. Amen. Palagpakan natin ang ating Malapaynoon. God bless sa pagkabasalita ng Malapaynoon. Amen. Narinig niyo po ba, mga minamahal, ang pagkabasalita ng Malapaynoon? At sana po, mga minamahal, ay mas malakas pa, mga minamahal, itong ating po, mga minamahal, na mikropono, mga minamahal, kaysa sa tunog na ating pong generator, mga minamahal. Dito po sa pambungad na talata, mga minamahal, ipahintulot ninyo, mga minamahal, basahin muli ang balik ko. Sabi rito, sa pawis ng iyong mukha ay kakain ka ng tinapay, hanggang sa ikaw ay mauwi sa lupa, sapagkat diyan ka kinuha, sapagkat ikaw ay alabok, at sa alabok ka uuwi. Amen. Ito, mga minamahal, ay madalas nating marinig, hindi man ang eksaktong, mga minamahal, na linya ng salitang ito, mga minamahal, pero lagi natin narinig sa mga mangaral, mga minamahal, dito, na tayo, mga minamahal, ay nilikha ng Malapaynoon mula sa alabok, mga minamahal, sa dust. At mga minamahal, kapag tayo ay namatay, physically, mga minamahal, pag na-decompose tayo, mga minamahal, ay magbabalik din itong katawang lupa na ito sa alabok. Pamagatan, mga minamahal, ang ating aralin, mga minamahal. Ang pamagat, mga minamahal, ay the message behind these words. Mga minamahal, na dito sa bandang huling linya, sapagkat ikaw ay alabok, at sa alabok ka uuwi. Palakpakan po muna natin ang ating Malapaynoon. For dust thou art, and unto dust shalt thou return. Mga minamahal, ito, in short, mga minamahal, ang nais ng Malapaynoon sabihin sa tao, mamamatay rin tayo. Mamamatay ka rin. Mamamatay rin ako. Pero pinaganda ng Malapaynoon ang pagkakasabi, sa halip na sabihin tayo ay mamamatay din, ang sabi ng Malapaynoon, for dust thou art, and unto dust shalt thou return. Tingnan nyo, mga minamahal, sa panalita ng Malapaynoon, mga minamahal, talagang laging may hiwaga, mga minamahal. Ang Malapaynoon, laging hindi direkta kung magsalita, mga minamahal, dahil nais ng Malapaynoon atin talagang saliksikin ang kanyang salita, mga minamahal. Mga minamahal, sa mundong ito ay marami ang tao na ayaw harapin ang katotohanan tungkol sa bagay na ito. Ni ayaw nga nila pag-usapan, mga minamahal, ang tungkol sa kamatayan. Dahil marami sa tao ang takot mamatay. Lahat muna nang hindi natatakot mamatay, mga minamahal, pumalagpag sa Malapaynoon. Amen.
Ilan lang mga minamahal ang pumalakpak. Ibig sabihin po ba mga minamahal, takot tayong mamatay? Inuulit po mga minamahal, lahat ng hindi natatakot mamatay, pumalakpak sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord! Mga minamahal, kaya nga ang ilan mga minamahal, lalo na ang taong walang Kristo sa puso, pagdating sa usapang ganito mga minamahal, ay iniiwas ang sarili. Ang iba naman mga minamahal, okay lang kahit marinig ito. Wala silang pakialam. Dahil mga minamahal, okay lang sa kanila na mamatay. Wala silang pakialam kung ano patutungan nila after death, mga minamahal. Kung kaya't sa halip na sila'y gumawa ng mabuti sa kapwa, at sa paningin ng Diyos ay lalong sinasamantala ang panahon upang gumawa ng masama. Sabi ng ilan, magsaya ka lang ngayon dahil bukas maaring mamatay ka na. At dahil doon mga minamahal, ginamit yan na pananaw sa buhay, dahil nga ang tao mamamatay rin pala eh. Lahat naman tayo pala ay tatanda, hihina. Ay, kung ano ang okay sa iyo, ano ang magpapasaya sa atin, sulitin mo na. Dahil pag namatay tayo, hindi mo na magagawa. At mga minamahal, dahil sa bagay na yan, mga minamahal, maraming tao ang sinulit ang kailang buhay panahon sa mundong ito sa paggawa ng mali at hindi tama sa paningin ng mahal na Panginoon. Inakala ng ilan na ang pagsasaya at paggamit sa buhay na ito sa pamamagitan ng pagsasayang ng oras, pag-inom ng nakalalasing na alak mga minamahal, pagpupuyat sa walang koneksyon sa paglilingkod sa mahal na Panginoon, mag-trip sa kapwa, okay lang na pagtripan ang kapwa, maging masaya ka lang. Akala natin noon mga minamahal, ito yung mga bagay na tunay na makapagbibigay ng sulit sa ating pamamalagi sa mundong ito mga minamahal. Madalas na nangyayari ang mga bagay na ito dahil tunay na hindi alam ng tao kung ano ba ang mensahe ng Diyos sa panalitang ito. Ang sabi mga minamahal, for dust thou art, and unto dust shall thou return. Sapagkat, sabi rito mga minamahal sa Tagalog, sapagkat ikaw ay alabok at sa alabok ka rin uuwi. Hindi nalaman ng tao ang kanyang pagkaunawa hanggang doon lang. Ang pagkaunawa ng tao ay mamamatay lang din pala. Hindi nila nalalaman at inuunawa kung ano ang message ng mahal na Panginoon behind these words. Kindly, ating basahin mga minamahal, dito sa Genesis, ang kabanatay 2, ang talatay 7. Palakpakan po muna natin ang ating mahal na Panginoon. Alam magsabi ng Praise the Lord! Praise the Lord, Amen. Genesis, ang kabanatay 2, ang talatay 7. Amen. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Genesis, Kapitulo 2, ang talata po 7, at nilalang ng Panginoong Diyos ang tao sa alabok ng lupa at hiningahan ng kanyang ang mga butas ng ilong ng hininga ng buhay, at ang tao ay naging kaluluwang may buhay. God bless sa pagkabasa ng mahal na Panginoon. Sabi rito mga minamahal, at nilalang ng Panginoong Diyos ang tao sa alabok ng lupa at hiningahan ang kanyang mga butas ng ilong ng hininga ng buhay. At ang tao ay naging kaluluwang may buhay. Tayo ngayon yan, mga minamahal. Amen? Lahat ng buhay sa oras na mga minamahal, pumalakpak muli sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord! Amen? Nakalimutan ng tao o nakalilimutan ng tao kung sino siya sa harap ng Diyos. Madalas yan. Pagkaharap natin ang Diyos, na talagang nalalaman ba natin at sinusuri ba natin sa ating sarili kung sino tayo sa harapan ng Diyos? Nakakalimutan ng tao na wala tayo kung wala ang Diyos. Nililimot natin sa ating sarili na tayo'y mula sa alikabok
At kung hindi dahil sa hininga ng Diyos na may dalang buhay, hindi tayo kailanman magiging isang kaluluwang buhay. Mga minamahal, alamin natin muna, ano ba ang dust? Sa Filipino, ito ay alikabok. Maaari ba nating ilarawan ano ang alikabok? Ano ang alikabok, mga minamahal? Ano ang pwede nating masabi sa alikabok? May pakinabang ba ang alikabok sa ating buhay? Subukan nating suriin, mga minamahal. Ang alikabok, mga minamahal, ay nakapipinsala, nakasisira ng gamit. Magtaka kayo, mga minamahal, sa mga nag-drive dito, mga minamahal, alam nila yan dahil nga may kataga, mga minamahal, na dust oil seal, mga minamahal. Meron yung ginagamit sa sasakyan na pananggalang yan para hindi mapusukan ng alikabok. Dahil pag napusukan, ang parte ng sakyan na yan na alikabok ay masisira. Masisira ang component na yan, mga minamahal. Ang alikabok, mga minamahal, ay maituturing na isang kalat o dumi. Kaya nga sa ating tahanan, pag nagwalis na tayo, mga minamahal, talagang inipon natin yung alikabok at tinatapon. Walang saysay. So in short, mga minamahal, ang alikabok ay walang halaga, walang silbi, walang gamit, maituturing na dumi at basura sa paligid. Ito ang tanong ngayon. Bakit kung gayon na tayo pala ay galing sa alikabok, bakit may mga tao pa rin na nagmamalaki sa kanyang sarili sa harap ng Diyos? Bakit natin ipinagmamalaki sa iba at sa Diyos ang ating mga kayamanan? Na tila baga ito'y galing lang sa ating sarili, nakalimutan nating may Diyos na nagpala. Kaya sabi ng beloved elder natin huwag niyong tignan ang mga pagpapala. Huwag tayong magalak sa mga pagpapala. Kundi dapat ang lalo mong ikagalak ay yung nagpapala. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Bakit sinasabi natin sikat na tayo at walang taong hindi nakakikilala sa atin? Dumarating sa point, ipinagmamalaki natin ang fame na mayroon tayo. Marami akong tagumpay kaysa sa iba. Marami akong achievement kaysa sa kapatid kong ito. Marami akong naipundar na wala ang iba. Mga minamahal, tandaan, tayo'y galing sa alikabok. Ang alikabok, walang silbi, walang gamit. Pero ano sinabi ng Genesis 2 verse 7? Tayo'y alikabok na hiningaan ng Diyos at tayo'y nagkaroon ng buhay. Amen? Nagkaroon lang pala tayo ng halaga at silbi nang makilala natin ang mahal na Panginoon. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Nais ng mahal na Panginoon Jesus, mga minamahal, na huwag natin gamitin ang mga bagay na mayroon tayo. Kayamanan man yan, kasikatan, narating na tagumpay, upang manlamang sa kapwa at magmalaki sa harap ng Diyos. Tingnan natin, mga minamahal, ang nangyari kamakailan lang. Bagyong Karina. Kung tunay na ang mga tao, mga minamahal, ay karapat-dapat na ito, mga minamahal, ay pahalagahan kaysa sa Diyos, nagawa ba, mga minamahal, ng mga kayamanang ito, ng mga ari-ariang ito, ng natapos nating katalinuhang ito, na nung dumating ang mga ganitong kalamidad, ay nailigtas ba tayo, mga minamahal? Nailigtas ba ang ating mga kababayan? Kasabi lang ng ating beloved ordained preacher, sa NLEX, partikular na mga patungong Valenzuela City. At may nag-post yan sa Facebook. Imagine, natrap na sila doon. Mga minamahal sa expressway, dahil nga inabot na silang baha. Mga kotse doon, mga minamahal, pinasok ng tubig. Ang matindi pa, may mga bahay, may kabahayan na ikalawang palapag inabot ng baha. May mga nalunod.
May mga buhay na nawala. Maraming kabahayan, mga minamahal, ang nasira, maging sasakyan. Of course, mga minamahal, pati buhay ay nawala. Maging sakahan, hayupan man o hanap buhay ay nasira sa ganitong kalamidad. Ang Cotabato nga, mga minamahal, sabi natin, Brother Ordi Preacher, mataas na yan. Nasa mataas ng na lugar na yan, mga minamahal. Subalit, bakit pa rin sila inabot ng baha? Totoo ang sabi natin, Beloved Ordi Preacher, dahil nais i-remind ng malapay noon sa tao, we are just dust. Tayo lang ay alikabok, mga minamahal, at kung makalimutan ng tao na lumapit sa Diyos, kilalanin, sambahin at paglingkuran siya, doon nananatiling walang kwenta at saysay ang buhay ng tao. Nasaan ngayon ay pinagmamalaki ng tao, mga minamahal, na kahit daw hindi na sila maglingkod sa Diyos, basta ang mahalaga, meron silang mga bagay na ito, okay na. Mga minamahal, ilang beses nating narinig, mga minamahal, ang patungkol, mga minamahal, sa isang binata na nag-impok ng kayamanan o bunga ng kanyang mga pinagpagalan, mga minamahal na ani, ay talagang nakapag-imbak na siya. Sabi niya, sa maraming panahon na darating, matagal kong mauubos ito. Kaya ang sinabi niya sa kanyang kaluluwa, magpahinga ka muna. It's time for you to rest. Magpahinga, pero hindi niya alam na sa gabing iyon, hihingiin sa kanyang kaluluwa. Ang kanyang kaluluwa. Subalit mga minamahal sa mga kapatiran, sa mga tao na alam kung ano ang mensahe sa likod ng salitang ito, mga minamahal, na tayo alikabok at tutungo na tayo sa alikabok, nalaman nila na pahalagahan ang paglilingkod sa Panginoon. Noong Miyerkules, mga minamahal, narinig natin, amen, sabi ng ating mga ngaral, grabing nakatatawa ng puso, bagamat masungit ang panahon, may mga Kristiyanong nagsisikap makarating sa gawain ng Panginoon. Palapakan natin ang ating Panginoon. Amen? Hindi nila alintana ang mabasa sa daan. Ni kapag sabi nga, baka makidlatan ka sa takot ng iba. Pero sinusuong pa rin. Kahit walang masakyan, naglalakad sila. Kahit magbagsakan, mga minamahal, yung poste, kable ng kuryente, malaking puno, hindi sila natatakot. Dumadalo sila sa gawain ng Panginoon. Bakit? Alam nila, tayo ay alikabok, mas kailangan natin ng Diyos para magkaroon tayo ng saysay sa ating buhay na ito, mga minamahal. Ang ating mga kapatiran, sa likod ng kalamidad, nagagawa pa rin nilang pumalakpak. Amen? Kahit nilipad na ang bubong, mga minamahal, ng kanilang tahanan, maging bahay-sambahan man, mga minamahal, dahil may mga apektado rin, mga minamahal, na bahay-sambahan ng Panginoon, pero hindi yun naging dahilan upang tumigil sila, ni mag-alinlangan sila, bagkus lalo sila, mga minamahal, na nagsusumikap, lumapit, dumulog sa Panginoon. Bakit? Nalaman nila, wala tayong halaga, wala silang halaga, pero ang Diyos, kapag kasama mo, nagkakaroon ka ng kapakinabangan sa iyong buhay. Palakpakan natin ating mga Panginoon. Naging pagpapala ka sa iba. Amen? Sa bawat pagbuka ng iyong labi, maraming mga Kristiyano, mula sa panlulupaypay, sila'y nagkakaroon ng kalakasan upang magpatuloy. Amen? Merong mga kapatiran na sa bawat pag-share mo, na kabutihan ng Panginoon, walang-wala sila dahil sa kahirapan, pero hindi nila yun nararamdaman. Ang nararamdaman nila ay kagalakan at kasiyahan sa Panginoon. Palakpakan natin ang ating Panginoon. At magsabi ng praise the Lord. Imagine, mga minamahal, madalas na reaksyon ng tao kapag sa mga ganitong kalamidad, baha sa loob ng tahanan. Sabi nga, mga minamahal, sa halip na magpakumbaba, uminingi ng kapatawaran, tumawag sa magtiwala, lalo pang nagagalit. Tinatanong, may Diyos ba talaga? Ba't tila barang hindi tinugon ang kanilang dalangin? Ba't napahamak sila, maraming nasira na kanilang ari-arian? Pero sa mga tao
na naunawaan, mga minamahal, ang mensahe ng Malapaynoon sa linyang ito, mga minamahal, mawalan man sila ng tirahan, imagine, mga minamahal, mawalan man sila ng tirahan, mawalan man ng mga bagay na mayroon sila, mga minamahal, hindi nila nararamdaman sa kanilang sarili na malaking bagay na wala sila, unawalan sila ng ganung kalaking halaga at kayamanan. Bagkus, mga minamahal, sa tuwing maramdaman nila ang banal na presensya ng banal na Panginoon sa kanyang banal na gawain, sa tahanan man sila, nasaan man sila, naroon. Basta sila, mga minamahal, ay nagpupuri, may koneksyon sa banal na Panginoon, lagi nilang nafe-feel, mga minamahal, nararamdaman sila ng sarili, mga minamahal, na lahat ng bagay ay nasa sa kanila, mga minamahal. Palagpakan natin ang ating mahal na Panginoon. At magsabi ng praise the Lord. Sila yung mga Kristiyanong ginawang mahalaga at katangi-tangi sa paningin ng Diyos. Sila, mga minamahal, yung out from, mga minamahal, yung walang kwenta, mga minamahal, alikabok, mga minamahal, sila yung pinili ng mahal na Panginoon, tinawag ng mahal na Panginoon, mga minamahal, upang maging precious sa harapan ng mahal na Panginoon. At dapat lamang, mga minamahal, na ating pasalamatan ang mahal na Panginoon sa kanyang kabutihan na yan, mga minamahal. Kindly ating basahin dito sa awit ang kabanatay 33 ang talatay 12. Awit 33 ang talatay 12. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Aklat po ng mga awit, kabanatay 33 sa talatay 12. Mapalad ang bansa na ang Diyos ay ang Panginoon, ang bayan na kanyang pinili saga ng kanyang sariling mana. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. God bless sa pagbabasa salita ng mahal na Panginoon. Mapalad raw, mga minamahal, ang bansa na ang Diyos nila ay ang Panginoon. Hindi kailanman ginawang Diyos ang mga bagay na mayroon sila sa kanilang buhay. Hindi nila ginawang Diyos yung kanilang mansyon. Hindi nila ginawang Diyos yung 10 sasakyan na mayroon sila. At sa 10 na yan, iba't ibang kategorya po, mga minamahal, sasakyan. Totoo lang. Amen? Hindi sila natuwa sa bagay na yan. Hindi nila yan ang Diyos, pinagkaubusan nila ng oras, mga minamahal, habang sila nabubuhay. Dito, mga minamahal, sa Pilipinas, maliit man, isa man sa maliliit na bansa ang Pilipinas sa silangang Asya, dito natin, mga minamahal, nakita kung paano tayo kinahabagan. At mula sa walang silbi, mga minamahal, ginawa tayong kapakipakinabang ng mga Panginoon. Hindi lang sa bansang Pilipinas, kundi sa buong mundo. Ginamit ang ating mga pastor, mga minamahal, Evangelist Pastor Will Estrada Almeida, upang makilala ng lahat, mga minamahal, ng bansa, na hindi sa bagay na mayroon ka, o sa kung sa sino ka man at saan ka nabibilang, na bansa at lugar at grupo ng tao. Dahil napag-unawa na propeta ng Diyos na siya alikabok lang, walang kwenta, pero nang makilala nila ang mahal na Panginoon, sila'y dakila sa lahat. Alam niyo, mga minamahal, totoo ang sabi ng ating beloved preacher sa patotoo. Pag may mga ganitong bagyong dumarating, mga minamahal, nung panahong kalakasan ng ating mahal pastor, mga minamahal, ay dyan tuwang-tuwa ang mahal pastor sa totoo lang. Tuwang-tuwa ang mahal pastor pag may tagtuyot, mga minamahal, tag-ulan, may mga bagyo, may kalamitan na dumarating, may karamdaman, tuwang-tuwa ang mahal pastor. Bakit? Alam lang mahal pastor, nakikilos ang kapangyarihan ng mahal Panginoon sa bagay na yan. Pag ang tao magtiwala, manampalataya sa magagawa ng mahal Panginoon na pinakagalan ng mahal pastor, makita nila magkaroon sila ng kagalingan, magkaroon ng katugunan sa kanilang buhay, makita nila ang pagliligtas ng mahal Panginoon. Amen? Mga minamahal, imagine, bagyo, mga minamahal, na talagang sinabi, mga minamahal, sa balita, nung time na yung mga minamahal na talagang darating ang malakas na bagyo, tatama dyan sa Metro Manila. Pero ano ang ginawa ng mga anak ng Diyos, mga minamahal, sa pangunguna ng ating mahal pastor and assistant pastor, mga minamahal, tuloy ang gawain ng mahal Panginoon. Nagpupuri, umaawit sa mahal Panginoon. At nung mga minamahal, nanalangin ang mahal pastor, mga minamahal, nagulat ang lahat dahil yung bagyo natatama sana, mga minamahal,
tila parang nasa alapahap lang daw, mga minamahal. Amen? Hindi kailanman napinsala, mga minamahal, ang mga anak ng Diyos na nagpupuri, sumasamba sa Kanya. Bakit? Tuwang-tuwa ang malapanginoon dahil nakikita ng malapanginoon na pag-uunawa ng mga Kristiyanong ito, mga minamahal, na wala silang halaga, walang silbi, walang magagawa, pero dahil meron silang Diyos, doon nakikita ng mga tao sa paligid na napakalaki ng kanilang nagagawa. Hindi lang sa kanilang sarili, kundi para sa kaligtasan ng ibang mga minamahal. Ang ilan sa point na yan, mga minamahal, sila'y lumalapit sa malapanginoon. May mga karamdaman, cancer, leukemia, mga minamahal, diabetes, nalaman nila, totoo pala ang Diyos ng Jesus Miracle Crusade. At sa oras mga minamahal na sila'y lumapit, tumanggap sa malapanginoon, at nung nakasama nating magpuri sa malapanginoon, ano ang nangyari sa kanilang karamdaman? Pinagaling ng malapanginoon. Praise the Lord! Amen? Binago ang kanilang magulo o masamang buhay at inayos ng malapanginoon ang kanilang magulong buhay. Dahil mga minamahal, nandito mga minamahal, sa bansang ito mga minamahal, ang tunay na mga mananampalataya. Itong ginagawa natin pagpupuyat, mga minamahal, amen? Alam ko mga minamahal, marahil ilan sa atin dito, bago pa man umalis sa ating tahanan, inusig pa. Dadalo naman kayo dyan, katapos lang ng bagyo. Hindi na kayo nagpapahinga. Parang wala kayong pahinga talaga. May mga natanggap na pag-uusig. May pangungutya pa, mga minamahal. May panglilibak. Pero yung pinagpatuloy, inakbang inyong mga paa, ito nagbubukang liwayway lang, mga minamahal. Patunay lang yan. Kayo po yung nakauunawa sa salita ng malapanginoon. Palapakan natin ang ating Diyos sa buhay. Amen. Praise the Lord. Alat magsabi ng praise the Lord. Amen. Sa Jesus Miracle Crusade, mga minamahal, dating sakit sa lipunan na maituturing, dating magnanakaw, mamamatay tao. Ngunit dito lang natin nakita ang tunay na pagbabago dahil nga tayo ay ginawang mahalaga sa paningin ng malapanginoon. Sabi rito mga minamahal, ng mga patutong narinig natin, dati-rati naglalakad lang tayo, wala tayong masakyan nung tayo dumadalo sa gawing malapanginoon. Pero sa paglipas ng mga araw, ayon sa ating patutuo, karamihan sa ating mga kapatiran dito mga minamahal, pinagkalooban ng Panginoon na kailang sasakyang magagamit sa paglilingkod sa malapanginoon. Palapakan natin ating malapanginoon. Ang ilan mga minamahal walang tahanan, nakikitira lang, pero mga minamahal, binigyan sila ng sariling tahanan ng malapanginoon. Yari pa sa batot bakal mga minamahal, amen? Dahil nalaman natin at kinilala sa ating sarili na noong wala tayong halaga, ay doon naman dumating ang habag ng malapanginoon sa ating mga buhay. Kaya tayo ngayon, mga minamahal, ay naging kapakipakinabang sa kanyang paningin. Kaya mga minamahal, tandaan, huwag mong kunin sa mga bagay sa mundong ito ang iyong halaga. Dapat daw mga minamahal sa Kristiyano, hindi daw dapat mag-base sa mundong ito yung sinasabi mong very valuable mga minamahal sa iyong buhay. Yung napakahalaga at may tuturing mong precious mga minamahal, dapat hindi daw nagmumula sa mundong ito yan, mga minamahal, yung iyong ipinagmamalaki. Sapagkat lahat ng mga bagay na yan, mga minamahal, kung nanggagaling sa mundong ito, yan ay mauubos, yan ay masisira, makakalawang, at mawawala. Kaya mga minamahal, kapag kukunin mo ang iyong halaga mula sa malapanginoon, yan ay magpasawalang hanggan. Palakpakan natin ang ating malapanginoon. Kindly, malapit na tayo magtapos mga minamahal dito po sa Proverbs. Kawikaan ng Kabanatay 3 ang talatay 17. Dito po sa mga kawikaan ng Kabanata po ay 3 at ang talata po ay 17, ito po sinasabi, ang kanyang mga daan ay mga daan ng kaligayahan at lahat niyang mga landas ay kapayapaan. Amen. Palakpakan natin ang salita ng malapanginoon. Totoo yun, mga minamahal. Marami tayong napakinggan mga patutuo, mga minamahal. Sa totoo lang, mga minamahal, mga bagay na mayroon, mga artista, kilalang tao, pero ang sabi nga, mga minamahal, bakit gagawa pa rin lang tumalon sa mataas na gusali? Nagpapatiwakal, mga minamahal. Bagamat kung tayo, titingin tayo sa kanilang posisyon, mga minamahal sa buhay,
ay grabe, sinasabi natin minsan, sana tayo na lang nandun. Pero bakit sila, mga minamahal, ay nagagawa pang kitlin ang kanilang buhay? Alam niyo kung bakit, mga minamahal? Dahil kahit anong pagpumumilit nila na ipagmalaki at gawing yan ang mahalaga sa kanilang buhay, doon nila napagtatantong may puwang sa kanilang puso. Ano yun, mga minamahal? Yun yung binasa ng ating minamahal kapatid. Ang kanyang mga daan ay mga daan ng kaligayahan at lahat niyang mga landas ay kapayapaan. Ibig sabihin, mga minamahal, sa Diyos nagmumula ang tunay na kaligayahan at kapayapaan. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Kahit tuyo lang ang ulam natin, nagagawa nating pasalamatan ang mahal na Panginoon buong puso, isip at kaluluwa. Yung mga kapatiran nating bahana sa kanilang tahanan, mga minamahal, pero nandun pa rin, kumakain sa loob ng kanilang tahanan ng may ngiti. Bakit? Bagamat sila'y binaha, nagpapasalamat silang lubos, may kapayapaan sila, may kaligayahan sa kanilang puso. Bakit? Pinang-ingatan pa rin sila ng mahal na Panginoon. See? Hindi, mga minamahal, sa mga bagay na meron sa mundong ito. Aanin mo ang mansyon sa bahay, o mansyon na bahay, aanin natin ang maraming sasakyan. Ano ang pakinabang sa kayamanan kung lahat naman nito'y hindi pinagmumulan ng kapayapaan ng ating puso at isipan? Walang kwenta. Mga minamahal, amen? Kung kaya sa Diyos mo natin dapat kunin ang halaga sa buhay na ito. Hindi sa mga bagay na nakikita ng ating mata. Wala din ang tunay na kahalagahan at pagkakaroon ng saysay ng buhay na ito, kundi nasa malapaynon lang. Amen? Dahil sa Kanya galing ang ating lakas at buhay. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Mga kapatiran natin, mga minamahal, kahit sa kalagitnaan ng sila'y naghihingalo na, alam nila sila'y kukunin ng mahal na Panginoon, hindi sila kailanman nabagabag. Hindi sila kailanman natakot. Bakit? Napag-unawan nila ang mensahe ng mahal na Panginoon. Tayo'y alikabok, sa alikabok tayo babalik. Ang tanong, habang ikaw ay hindi pa bumalik sa alikabok na yan, ano ang iyong ginawa sa mundong ito? Subalit yung mga kapatid natin yan, walang bagabag sa kanilang puso. Nakangiti lang, excited pa nga mo, kunin ng mahal na Panginoon yung iba, mga minamahal, amen? Excited pa nga makasama mahal na Panginoon. Bakit? Doon nila doon nila tunay na nakita na sa piling ng mahal na Panginoon, doon talaga ang walang hanggang buhay, ang tunay na kahalagahan, mga minamahal. Amen? Ang lahat magsabi ng praise the Lord. Last two verses, mga minamahal, dito po sa unang Korinto, ang kabanata 4, ang talatay 1, kindly. Unang Korinto, ang kabanata 4, ang talatay 1. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng unang Korinto, Kapitulo 4, ang talata po ay 1, ganito po sasabi, ipilagay nga kami ng sino man ng mga ministro ni Kristo at mga katiwala ng mga hiwaga ng Diyos. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Alat magsabi ng praise the Lord. Sabi rito, mga minamahal, ipagpalagay nga kami ng sino man ng mga ministro ni Kristo at mga katiwala ng mga hiwaga ng Diyos. Ibig sabihin, yamang ating kinukuha mula sa Diyos yung ating halaga at pagkakaroon ng saysay sa buhay na ito. Dahil alam natin, wala tayong kwenta kung wala ang mahal na Panginoon. Dapat lamang daw na alam natin na tayo ay katiwala lamang sa mga bagay na ito. Pag sinabing katiwala tayo sa mga bagay na ibinigay ng mahal na Panginoon, ibig sabihin, mga minamahal, meron sa puso mo yung pagpapasalamat sa mahal na Panginoon. Amen? Hindi dapat ikinukumpara ang iyong sarili sa iba. Hindi dapat ikinainggitan ang meron ang iyong kapatid na wala sa iyo. Bakit? Dahil tayo katiwala, merong tanging inilaan ang mahal na Panginoon para sa iyo at para sa akin. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ang katiwala ay nagiging masikap din, mga minamahal. Amen? Sabi ng Biblia, hindi masama na magkaroon ka ng mansyon. Hindi masama na magkaroon ka ng maraming sasakyan. Hindi masama na may matapos ka sa iyong buhay, nasarurok ka ng tagumpay. Hindi masama na kilala ka ng lahat. Basta alam mo na ang mga bagay na yan
ay ginagamit mo para sa kaluwalhatian ng malapanginoon. At para sa kaligtasan ng iba, isang tiyak na bagay, ikaw ay nagiging mabuting katiwala. Palagpakan natin ang ating malapanginoon. Huling bersikulo, mga minamahal, dito po mga minamahal sa Kolosas, ang kabanatay 3, ang talatay 15. Amen. Dito po sa aklat ng Kolosas, kabanatay 3, talatay 15. At maghari sa inyong puso ang kapayapaan ni Kristo, na diya'y tinawag din naman kayo sa isang katawan, at kayo'y maging mapagpasalamat. Amen. Palakpakan natin ang ating malapanginoon. Mga minamahal, ito ang mga pagkakataon sa ating buhay na marapat nating itaas ang ating mga kamay, mga minamahal, umawit, magpuri sa malapanginoon. Ang ibang tao, sa totoo lang, ngayon, mga minamahal, dala ng nangyaring dumaang bagyong Karina, sa oras ito, may umiiyak, may tumatangis dahil nawalan sila ng mahal sa buhay. Ang ilan mga minamahal, dugot pawis ang ipinundar, makapagpatayo ng magandang tahanan, pero isa yun sa sinalanta ng bagyo. Sila ngayon sa oras na ito, mga minamahal, bagabag ang kanilang puso. Pero ikaw at ako, bagamat may mga kapatid pa rin tayong ganun din ang kanilang dinanas, nagagawa pa rin nilang itaas ang kanilang kamay, pumikit, lumuha, magpuri sa malapanginoon. Bakit? Ano ba ang meron tayo na wala sa iba? Yun yung nalaman mo. Bagamat tayo ay alikabok at walang kwenta, pero kapag may Diyos ka, lahat ng bagay nasa sa iyo na. Palakpakan natin ating malapanginoon. Amen. Tayo po natin tumayo, mga minamahal. Bakit nga ba pinupuri kita? Bakit nga ba sinasamba kita? Bakit nga ba pinaglilingkuran? Bakit pinasasalamatan? Minsan pa man ba? Bakit nga ba pinupuri kita? Bakit nga ba sinasamba kita? Bakit nga ba pinaglilingkuran? Bakit pinasasalamatan? Nais kong purihin ka, hindi dahil sa mga pagpapatuloy. Nais kong purihin ka, hindi dahil sa himala. Nais kong purihin ka, dahil sa ikaw ay ikaw. Mahal kita, O Diyos, wala nang iba. Minsan pa mga minamahal, hallelujah. Bakit nga ba pinupuri kita? Bakit nga ba sinasamba kita? Bakit nga ba pinaglilingkuran? Bakit pinasasalamatan? Nais kong ibigin
sa alabok tayo nagmumula. Na kung saan doon din tayo galing, mga minamahal. Patunay lang mga minamahal na sabi ng mga ngaral natin. Huwag natin hanapin yung ating worth from other anything in this world. Sikapin natin na ang ating pagpapalaga sa ating sarili. Hahanapin natin sa ating mahal na Panginoon. Akala natin simple mga salita yan. Pero sa totoo lang, marami nang nakakalimot sa bagay na yun. Abala na yung tao. They don't care kung anong kalooban ng Diyos. Di nga nila alam mga minamahal kung bakit sila pinagpala ng Diyos. Di nila alam kung bakit sila inibig ng Diyos. Di nila alam kung paano nila pahalaga ng pag-ibig na yan ng Diyos. But God is continually showing His love for each and every one of us. Hindi napapagod ang Diyos magpakita ng kanyang pagpapala. Hindi napapagod ang Diyos magpakita ng kanyang pagmamahal sa iyo at sa akin. We have so many things to be thankful. Napakaraming bagay upang tayo maging mapagpasalamatin. Bagay na meron tayo, ang iba'y wala. Ang kailangan lang mga minamahal, sa bawat pagpapalang tinatanggap natin, hinihintay ng Diyos ang mga katagang, thank you, Jesus. Hinihintay ng Diyos ang mga katagang pagpapasalamat na madalas makalimutan natin. Because we think we deserve it. We think, dapat lang na magkaroon ako ng pagpapalang ganito. But we are wrong. Alikabok tayo galing. Sa alikabok din tayo babalik. Pwede ba ang ating puring-purihan ng Diyos? Nais kong purihin ka, hindi dahil sa mga pagpapala. Nais kong purihin ka, hindi dahil sa himala. Nais kong purihin ka, dahil sa ikaw ay ikaw. Mahal kita, O Diyos, wala nang iba. Kung nais kong purihin ka, hindi dahil sa mga pagpapala. Kung nais kong purihin ka, hindi dahil sa himala. Nais kong purihin ka. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Dahil sa ikaw ay ikaw. Mahal kita, O Diyos, wala nang iba. Let us pray. Tayo po natin tumalangin, mga minamahal. Dakilang Diyos, amang banal sa iyong pangalan na aming pinakamamahal na Panginoon. Maraming salamat sa iyong mga salita. Muli, pinaalala mo sa amin gaano kahalaga na ikaw ay mayroon sa aming buhay. Hindi anumang mga material na bagay, hindi anumang mga bagay na aming nakakamtan, kundi napakahalaga ikaw ay manatili sa aming buhay.
Sa oras ito, mahal na Panginoon, maraming mga madalas kami nakagagawa ng mga bagay, naging dahilan upang may nag-peace ikaw sa aming mga ginagawa araw-araw. Sa pandalangin na aming ginagamit ng Evangelista Abad Estrada Almeida, humingi kami kapatawaran. Saan mo kami nasumbuhan sa mga bagay niya? Pagpalay mo po kami, mahal na Panginoon, ng mga bagay na pagsunod sa iyong banal na kalooban upang aming maganap ito hanggang sa iyong pagbabalik. Ito ang aming samot panalangin sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Tuloy-tuloy po tayo mga minamahal sa ating mga minamahal mga bisita, ating mga beloved viewers. Saan man kayo naroon ngayon, ano man inyong ginagawa, kaya kayong abutin ng ating mahal na Panginoon. Ano man inyong kalagayan, kaya kayong pagalingin, kaya kayong tugunin ng ating mahal na Panginoon. Walang bagay na imposible sa mahal na Panginoon. Napakadali lahat ng bagay sa ating Diyos na buhay. Kailangan nyo lang ganapin ang pagtanggap sa Diyos na buhay, yung sariling tagapagligtas. May 4 na reglamento ng kaligtasan. Unang-una ay ang pananampalataya. Manampalataya kasi isang Diyos. Kanyang pangalan ay Jesus. Buhay siya. Hindi siya bato. Hindi siya simento. Manampalataya ka, tawagin mo siya. At siya nakikinig sa'yo. Pangalawa ay pagsisisi. Na kailangan magsisi lahat ng tao. Lahat ng tao ay nagkasala. Walang taong hindi nagkasala sa harapan ng mahal na Panginoon. Magsisi ka hindi sa tao, kundi sa mahal na Panginoon. Ipikit mo lang yung mata, kausapin mo siya, at siya ay nakikinig, nagpapatawad na Diyos. Pangatlo, bautismo sa tubig sa pangalan ng ating mahal na Panginoon Jesus. Ang sabi ng Biblia, Acts 38, gawin mo ito sa kapapatawad ng kasalanan, tatanggapin mo kaloob ng Espiritu Santo. At ang pang-apat ay ang bautismo sa Espiritu Santo. Gawain niya mahal na Panginoon. Nakita mo nanginginig, umiiyak. Yan ay pagbautismo, pagbuhos ng banal na Espiritu ng ating mahal na Panginoon. So, ito may namahal. Tanggapin niyo, mahal na Panginoon. Lahat ng aking sabihin niyo, gayahin, mahal na mahal. Sumunod kayo sa akin, sabihin niyo, mahal na Panginoong Isus. Maraming salamat po sa iyong mga salita na aking napakinggan sa umagang ito. Nalaman ko na wala akong dapat may pagmalaki sa iyo. Nalaman ko na napakahalaga na ikaw manatili sa aking buhay. Patawarin mo ko sa lahat ng aking nagawang pagkakasala mula nung ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap kita ngayon bilang aking tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Gawin mo kong tunay na Kristiyano sa isip sa lahat katotohanan. Sulat mo ng aking pangalan sa aklat ng buhay. Diyan sa kalangitan, 10 ng aking mamahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming samot panalangin. Amen and amen. Amen, amen. Kami na lang po mga minamahal, takilang Diyos sa mambalang sa pangalan ang pinakamamahal pa Jesus. Narito yung mga anak. Sama sila naroon. Alam kong walang bagay na nalingit sa iyo. Walang bagay na makahadlang sa iyong pagpapala sa kanila. Sa pandalangin na aming ginagamit ng Evangelista Abad Estrada Almeida, abutin mo ang kanilang mga pangangailangan. Patawarin sila sa kanilang mga pagkasala. Mula sila magkaisip ka sa mga oras ito. Gawin mo sila ito na Kristiyano sa isip sa salita katotohanan. Isulat ang kanilang mga pangalan sa aklat ng buhay. 10 na kanilang mga masabay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming samot panalangin. Amen and amen. Amen. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating po mga personal na panalangin, mga minamahal, pangangailangan. Lahat kung tayo po may mga karamdaman, kaliwang kamay sa parte ng ating mga karamdaman, kanang kamay sa ating mga ulo. Kung tayo po may mga problema, dalawang kamay taas. Kung tayo po may mga mahal sa buhay na sa ating ilapit sa mahal na Panginoon, dalawang kamay taas. Walang imposible sa Diyos. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan na aming pinakamamay pa Jesus. Ayon sa salita, kapag aming maramdam sa ating Espiritu, kami magkapangyampalasin na natangaw na kaaway sa oras ito. Sa pandalangin na aming giligat ng Evangelista Abad Estrada Almeida, ang pumaminama na mga magagawa, sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyo na makaramdaman, diabetes, cancer, leukemia, COVID-19, high blood, diabetes, lahat ng gawa ng kaaway, kapit kasaut in Jesus' name, stroke, kasaut in Jesus' name, ang bilipan daw kasaut in Jesus' name, mga pabagabang siklasi, mga panulupaypay, kasaut, in Jesus' mighty name, be healed in Jesus' name, be healed in Jesus' name, be healed in Jesus' mighty name, amen and amen, amen and amen. Praise the Lord, praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon, amen. Tayo natin tumayo mga minamahal. At the top of our voices, let us shout 3 times, hallelujah, praise the Lord, amen. Huwag magbibiro
At yan po mga minamahal, sabi ng Biblia mga angkinin na natin na yung ating po mga panalangin ay natanggap na po natin. Lahat po muna ay pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. 3 times, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Thank you so much, dear Jesus. Thank you so much, dear God. Amen and amen. Praise the Lord. At dyan po nagtatapos mga minamahal ang ating pong pagkasalita ng Diyos. At dadako na po mga minamahal sa ating pong mga announcement. Narito ang ating mga kapatid, beloved elder, Brother Deo Rodriguez. Amen. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, beloved Brother Joben Ferrer. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tunay po napakabuti ng ating dakilang Diyos. Maraming salamat na naman po. Hallelujah. Sa ating muling pagkain spiritual. Hallelujah. Na pinagkaloob muli sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. Na talagang dapat nating huwag kalimutan na minamahal na talagang tayo nang galing sa alabok lamang. Hallelujah. Salamat muli sa dakilang Diyos. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. At tayo po dadako minamahal sa mga mahalaga po announcement. At lagi natin huwag na huwag kalilimutan lagi ang bilin palagi ng ating beloved evangelist Pastor Wildis Almeida na lagi po nating pagdalo manamahal ng 3 times a week manamahal. Every Sunday, Friday, at every Wednesday manamahal. Talagang dapat wag na wag natin kalilimutan manamahal ang bilin natin beloved evangelist Pastor Louie. Talagang dumalo sa gawain ng pinakamamahal ng Panginoon dahil laging ang paalala. Hindi nga natin alam kung anong oras o araw ang pagbabalik ng ating dakilang Diyos. Kaya dapat ang lahat ng Kristiyano raw ay talagang magsiguro. Hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At wag din na kalimutan ng mahal na lagi ring umayo. At talagang bawat ating matatabi sa ating mga sinasakyan, sa ating mga pinagtatrabahuan, talagang ating i-share. Hallelujah. Ang salita ng ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang huwag natin kalimutan na talagang sabi nga, huwag malungkot ang langit kapag tayo lamang manamahal. Kaya huwag kalimutan i-share. At mga ating mga minamahal na kapatid na malapit po sa atin manamahal, atin po silang paalalahanan manamahal, yung ating mga kapatid na matagal na po nating hindi nakakapiling. Talagang ipaalala muli natin sa kanila manamahal kung gaano kabait, kabuti ang ating dakilang Diyos. Hallelujah. Talagang minsan talaga dumarating ang ating mga minamahal na kapatid sa pagkalimot. Talagang atin talagang ipaalala manamahal. Hallelujah. Dahil sila naman ay kawawa manamahal kapag nagbalik ang ating dakilang Diyos at hindi sila nakapagbalik sa kanilang paglilingkod manamahal, talagang kawawa po sila manamahal. At ganon din manamahal talagang atin talagang hayuan manamahal. Dahil sabi nga naman po, ito ay hindi nawawalang ganti manamahal. Sabi nga ito ay nagkatatakip po ng ating mga napakaraming pagkukulang sa ating dakilang Diyos. Kaya bagamat tayo nandun manamahal na humahayo, ganon din at the same time, tinutulungan din natin ang ating mga sarili. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At sa ating mga minamahal na ating webcast viewers, hallelujah, huwag po tayo manatili minamahal na talagang nanonood po lamang minamahal. Tayo po dumalo na po sa pinakamalapit na gawain na malapit po sa atin. Ang gawain po ng Jesus Miracle Crusade ay nasa buong mundo na po minamahal. Atin pong search minamahal kung saan po kayo malapit, talagang dumalo na po kayo minamahal. Huwag nyo na pong, huwag po kayong laging sa panonood lamang, huwag kayo umasa sa panonood lamang. Talagang dumalo na po kayo at magpabautismo sa pangalan ng pinakamamahal na Panginoon Jesus upang makasigurado kayo ng kaligtasan. Hallelujah. Dahil hindi natin alam kung kailan pagbabalik ng ating dakilang Diyos. Kaya upang amin na kayo makapiling minamahal sa paglilingkod at upang mapatunayan nyo talaga na buhay ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Kung paano nyo mga nakikita minamahal, na nandun minamahal ang mga grabing himala, talagang hindi kayo magkakaroon ng alinlangan sa inyong mga sarili dahil mismo sa inyo mangyayari ang mga bagay na yan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. At tunay po minamahal, lagi tayong dumalo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon dahil meron tayong mga regular na mga schedule ng mga services. At wag dito, lalo na po dito po sa may dako ng San Carlos, dito po sa may 157 Palaming Road, Barangay Mamarlao, San Carlos City, Pangasinan. Kung kayo po ay malapit po dito sa San Carlos, dito po lamang sa 157 Palaming Road, Barangay Mamarlao, San Carlos City, Pangasinan. Dito po nagdadaos ng banal na gawain 3 times a week. Ang schedule po ng mga services, every Sunday, general worship, ang pagdadaos po natin, minamahal,
alas 9 po ng umaga hanggang alas 4 po ng hapon. Tuwing linggo minamahal, tayo nagdadaos ng general worship alas 9 ng umaga hanggang alas 4 po ng hapon. At ganoon din sa ating Wednesday service, hallelujah, ating midweek service, tayo po ay nag-umpisa ng 1:00 ng hapon hanggang alas 5 po ng hapon. Yan po ang ating midweek service, 1:00 hanggang alas 5 po ng hapon. At ganoon din ang ating Friday overnight worship o ating overnight prayer. Yan po ay alas 9 ng Biyernes ng gabi hanggang alas 6 po ng umaga ng Sabado. Kagaya po nito, minamahal, nagtatapos po tayo ng alas 6, minamahal. Hallelujah. Talagang tunay po, talagang overnight, minamahal. Hallelujah. At sabi nga ng Beloved Evangelist Pastor, talagang wag na wag natin kalimutan pagdalo sa overnight dahil grabe nga itong pagpapala, minamahal. Sabi nga ng ating Beloved Evangelist Pastor Will Estrada Almeida, ang katumbas nito ay 3 days fasting sa kapangyarihan, minamahal. Kaya doon po tayo magtaka, minamahal, ating mga minamahal talagang minsan na-i-involve sa mga aksidente, minamahal. Ngunit kapag sila nababangga ng sasakyan, mga sasakyan ng nayuyupi, palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Dahil grabe nga po, minamahal, ang pagpapala. Ngunit hindi naman natin sinasadya mga bagay na ganon. Ngunit pinapatunayan lamang ng Diyos, hallelujah, na kapag tayo gumawa ng mga bagay na ganon, lalo na sa ating paglilingkod na may sakripisyo, minamahal, talagang nandun ang kapangyarihan ng ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At huwag din po natin kalimutan, manamahal, dumalo sa ating Bible study sa may Barangay Tibag, manamahal. Every Tuesday, nagdadaos po tayo dyan ng alas 3 hanggang alas 5 po ng hapon. Lalo na po sa ating mga minamahal na kapatid na malapit po dyan, dumalo po tayo, manamahal. Yan po ay karagdagang spiritual sa atin, manamahal. Hindi po mawawalan ng saysay ang mga bagay na ating ginagawa, lalo na sa ating spiritual, manamahal. Lahat ng bagay ay talagang on the record sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At talagang kung sa pagpapala lang, hindi natin na maalpasan ang mahal ng Panginoon sa mga pagpapalang yan, minamahal. Talagang yan, lahat ng bagay na yan, nakalista yan sa ating dakilang Diyos. Kaya sa ating mga minamahal na kapatiran na malapit dyan, kahit malayo man, kung wala man kayong mga ginagawa o wala kayong mga importanteng gawain, minamahal, pwede kayong mamasyal. Yan ay karagdagang benepisyo nga po, minamahal. Maging sa ating mga minamahal na kapatid, mga kapatid na hindi na dumadalo, paalalahanan sila, dalhin sila doon, minamahal, upang sila rin naman ay ma-lift up, minamahal, upang maibalik nila yung dati nilang pag-ibig sa ating dakilang Diyos. At talagang ito'y talagang maibalik natin sa gawain, makasama natin muli sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At wag na wag din po natin kalimutan lagi, minamahal, idaan yung ating 10 piso, 5 piso sa ating Beloved Sisters Information. At talagang yan po, minamahal, ay talagang ginagamit ng dakilang Diyos para sa ating mga minamahal na kababayan na talagang nandun walang kapayapaan, di nakakatulog, minamahal. Yan po kalimitan dahil marami na po sa ating mga minamahal na kapatid na talagang naligtas ng dahil diyan, minamahal, sa ating mga TV at radio program. At wag din po natin kalimutan manood every Saturday sa ating TV station, minamahal, PTB 8, every Saturday alas 10:30 hanggang alas 12:30 na madaling araw, minamahal. Ang nangangaral po dyan ng ating Beloved Evangelist Pastor Will Estrada Almeida, lalo na po sa mga mahal na mga baguhan, sa ating mga kabataan, minamahal, na hindi pa nakikita ang ating Beloved Evangelist Pastor kung paano sila mangaral, minamahal. At talagang mabibless kayo, minamahal. Makikita nyo, minamahal, kung paano nabuhay sa pananampalataya ang ministeryong ito. Talagang ang ministeryong ito, minamahal, talagang sa grabing pananampalataya ang pundasyon ng ministeryong ito. Talagang grabing pagpapalag, kaya grabing mga himala ang nagaganap sa ministeryong ito. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At tunay po, minamahal, at sa ating mga minamahal na kapatid na may mga problema, may mga nais hingin ng mga advice, minamahal, sa ating mga beloved sisters, pwede pong pumunta sa ating Beloved Sisters Information kay Ate Bayans po, minamahal, at sa ating mga beloved brothers, kung pwede rin man po sa ating Beloved Ordained Preacher dito po sa Luhuran, sa may preachers area. At ganoon din, minamahal, sa ating mga beloved choir, after po ng closing prayer, sa ating beloved adults choir, meron pong practice. At ganoon din sa ating beloved youth choir, mga minamahal, meron din pong practice. At mamayang alas 5 po, minamahal, meron din pong practice ang ating beloved selected singers, maging ating mga beloved mimers po, minamahal. Alas 5 po, mamaya ng hapon, minamahal, meron pong practice. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. And praise the Lord.
At kung meron pong mga additional announcement, ate, praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At tunay po minamahal. Kung wala na po minamahal, tayo po'y tumayo, minamahal. At magpasalamat po sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. Sa tagumpay ng ating pagbuburi, magdamagang pagbuburi. Hallelujah. Ang kapurihan at pagpapasalamat ay tanging sa ating dakilang Diyos po lamang. Amen. Praise the Lord. At atin na pong binibigay ang buong pagkakataon